Take full advantage of the power of TV and digital media when you advertise with CLTV. Through CLTV, you can now have your very own TV commercial for your business at a reasonable cost. And not only is your business authenticated by a reliable and trusted TV station, you can also reach our captive audience through CLTV's various digital media platforms at the same time. Contact us to avail of these exciting advertising opportunities. Magandang araw, Central Luzon. Magandang araw, Pilipinas. Pulpen yung lingkod, Paolo G. Santos. Sa bahay at nag-isuman ang pinagtatrabahuhan CLTV's various digital media platforms at the same time. So, sa CLTV, kung saan, oo, ikaw na nanonood, maaari ho kayong magbigay ng sa mga nangyayari ho dito sa ating kapaligiran. Lalo-lalo na mga nanonood dyan sa area ng Bataan, ayan, Bulacan. Yung mga nanonood din ho sa atin, mga Tarlakenyo, ay, opo, nakaabang, nakasubaybay dito sa CLTV. Kung bakit? Opo, dahil dito ho sa ating pong himpilan, alam po ninyo kung ano ho ang galaw ng buhay ng mga taga-Central Luzon na, ayan, si Kuyang na nanonood sa atin ho ngayon, na natatraffic na. New normal na ho tayo. Ngayon ho ay ados ng buwan ho ng Marso, summer na, init na, Lolo Ray, Paring Henry. At ito hong init ng araw na ating pong nararamdaman ay ito naman ang aming pong pagbibigay ho sa inyo ng mga impormasyon na maiinit na balita. Ito, umpisahan ho natin mga kaibigan dito ho sa area ng Zambales. Ito, yung mga nanonood dyan na taga-Olonga po, na makakalimutan dito sa ating pong balita dahil meron na hong bagong leader, meron na hong bagong leader dito sa kanilang madalas pasyalan, dyan ho sa Subic Bay, si Attorney Wilma Aisma ay nagbitiw na ho, mga kaibigan, sa pwesto bilang chairman, bilang chairperson at administrador ng SBMA. At yun naman hong dating Olongapo City Mayor, si Mayor Roland Paulino, mga kaibigan, pumalit sa kanya sa tungkulin at nanumpa na. Ayan, nakikita ho ninyo, napapanood ho ninyo, mga kaibigan, kayo hong mga nakasubaybay ho sa amin na pumapasyal sa Subic Bay, mga kaibigan, nung mga nakalipas na panahon di pa mawari. Pagka SBMA, ito yung ahensya na nagsusupervise dyan sa Subic Bay, Subic Freeport. At yan, hindi lugar kasi yung ilan, Lolo Ray, pumasya dyan, pumunta ako ng SBMA. Pero ho yung SBMA, mga kaibigan, yan po ang ahensya ng gobyerno na siya naman pong nangangasiwa dyan ho sa mga alituntunin. Nagiging takbo ho ng mga batas, regulasyon sa mga stakeholder ho, mga locators dyan ho sa Subic Freeport Zone. Ano pa mga balita natin, mga kaibigan? Kayo po mga nakasubaybay ho sa amin sa telebisyon, simulcast ho kami sa FB, FB Live ng CLTV News. Ay nako, ito panawagan. Hello sa mga taxpayer. Ito hong deadline ng tax payment. Balik na sa normal. Ano bang may abnormal ba pa sa pagbabayad ng tax fees? Opo mga kaibigan, sa ilalim po kasi ng alert level 3 o yung mga pahigpit pa rin ho yung quarantine classification level, meron ho silang isang buwan na extension para ho sa pagbabayad ng fees. Pero ngayon hong new normal na. Yung mga nakikinig ngayon na taxpayer, ito dapat maisaulo nyo hong maigi yung mga alituntunin sa pagbabayad ng quiz dahil ito hong nalalapit na April 15, mga kaibigan. Wala hong raw extension ang pag-file ng ITR, yung hong return soon ninyo, mga kaibigan, At kapag ikay nahuli, paring Johnny, paring Entry, yaan ay magmumulta ka na. Sa iba pa pong mga malalaking balita dito sa Central Luzon, CLTV balitaan na, sabi ni Kuya ngayon, si Ate nanonood, mga lokal na negosyante, kailangan umanong maging competitive,
sa gitna ng bagong foreign investment policy dito ho sa ating bansa. Napakabuti ho mga kaibigan na napag-uusapan na ng mga kandidato ito hong iba't ibang mga pulisiya na makakaapekto ho. Number one, mga kaibigan, lalo na dun ho sa mga MSMEs. Yung mga maliliit na negosyante, paring Henry, kung yan yung misis mo ay nagtitinda ng cake. O yung mga shoutout dyan sa mga may maliliit na puhunan. Pero eto ngayon ho, gusto ho nilang bumawi. Dahil yung normal na, lumuluwag na, paring Henry, at dyan ang mga kliyente natin, lumalabas na. Kailangan ho natin daw maging competitive. Sa gitna ho nitong usapin, mga kaibigan, na mga naamyendahan hong batas. Hinggil ho sa alin? Dito ho sa foreign investment policy dito ho sa ating bansa. Abangan ho ninyo yung balita ho namin yan. Sige, dumako na tayo, paring Henry, paring Johnny, at Lolo Ray, dito sa mga nanonood ho sa atin nakabalin. Maya po agad panapon kayo at ako po sasawa. Ready pong maulagang impormasyon na rin. Uli pong kailangan nyo pong mabaloy. Chico, dara ko. Ito ho, mga kaibigan, may bagong chairman at administrador na ho ang Subic Bay Metropolitan Authority. O kung tawagin ho nila yung SPMA, nanumpa na si dating Olongapo City Mayor Paulino sa katungkulan matapos nga hong magbitiw sa pwesto. Ito namang hong si Attorney Wilma Aisman. Narito po ang balita. Matapos ang 5 taon sa serbisyo, nagbitiw na sa pwesto si Subic Bay Metropolitan Authority o SBMA Chair at Administrator Attorney Wilma Aisman nitong Martes. Sa kanyang resignation letter, epektibo nitong March 1, 2022, nakasaad na health reasons ang isa sa dahilan ng kanyang pagbibitiw sa pwesto. Sa statement ni Attorney Aisman, sinabi niyang masaya niyang iiwan ng Freeport at siya at ang kanyang team ay nakapag-set umano ng realistic goals at nakamit ito upang mabigyan ng Subic Bay ng mas maganda at sustainable future. Dagdag pa ng abogada, isang karangalan na ma-appoint bilang kauna-unahang babaeng namuno sa Freeport at leader na pinatunayan na sa pagsasama-sama ng stakeholder ng Subic Bay, mananatiling malakas at malalampasan anumang hamon. Ayon pa kay Attorney Aisman, Oktubre pa nitong nakaraang taon, nag-submit na raw siya ng Notice of Resignation kay Pangulong Rodrigo Duterte upang bigyang pansin ang kanyang kalusugan at pamilya, ngunit hindi ito tinanggap ng Pangulo. Si Aisman isa sa mga unang volunteer sa Freeport, noong si Senator Richard Gordon pa ang SBMA Chair at Administrator. Ngunit hindi nagbitiw sa pwesto si Aisman. Kung hindi nagbitiw sa pwesto si Aisman, ay nakatakda na ring magtapos ang kanyang termino nitong darating na Hunyo. Samantala, pinalitan si Aisman ni dating Olongapo City Mayor Roland Paulino. Nanumpa na ito bilang SBMA Chairman at Administrator sa Malacanang, kasabay ng effectivity ng resignation ni Aisman nitong March 1. Angelica Cara, CLTV News. Sa iba pa pong malalaking balita na dapat hong tutukan ng ating pong mga taxpayer. Naku, mga kaibigan, kahit ho ilagan ho ninyo itong usapin ho na ito. Oy, obligasyon yan ating kuya. O, tito, tita, obligasyon yung ating pong obligasyon sa ating pong bayan ay wag na wag hong kakalimutan at dyan din ho lumalarawan. Yun hong mabuting citizen, alam naman natin, ultimo yan hong mga manggagawa. Yung mga maliliit na manggagawa, hindi ho nakakalimutan yung alin, pag-file ng ITR. At naku mga kaibigan, ito hong ating pong pinaka-asam-asam na pagluluwag ho ng ating pong quarantine restriction. Aboy, nakaka-apekto din ho mga kaibigan doon ho sa mga pulisiya sa pagbabayad ho ng buwis. Pero ano meron, Paolo G? Ano meron ngayon mga ka-CLTV balitaan? Opo, otomatiko na hong babalik sa normal ang deadline ho ng tax payment para ho sa mga lalawigan na nasa alert level 1. Malaki-laki ho itong bilang na to mga kaibigan. Hindi ho ako nagkakamali. Ito hong mga in-identify na region ho na ito na isinailalim sa alert level 1. Sabi ni the Secretary Kendrick Chua Lolore, ito raw yung mga key region na talagang magpapalakas sa ekonomiya ng Pilipinas.
At bumalik po tayo mga kaibigan dito sa usapin ng mga pulisiya sa pagbabayad ng buwis. Kapag ho ang distrito ho ninyo, yung RDO, o Revenue District Office ho ninyo, na pinagbabayaran ay nasa alert level 1 na. Ayun mga kaibigan, automatic na hong wala yung o matatanggal yung extension ho sa pagbabayad ho ng ng buwis o yung pagpa-file ho ng return. Dito ho sa Bureau of Internal Revenue o BIR Revenue 4, na kung saan meron hong 11 district office. Paring Johnny, o paring Henry. Ayan ho, makinig ho kayo. Yung pong siyam, back to normal na rin ho. Pati ho yung deadline ng pagbabayad ng buwis. Narito po ang aking balita. Naibaba na sa Alert Level 1 ang COVID-19 status ng mga lalawigan sa Central Luzon. At kasabay nito ay otomatiko na rin na lifted ang extension sa tax payment deadlines na ibinigay ng Bureau of Internal Revenue o BIR. Ito ang kinumpirma ni BIR Revenue Region 4 Director Joseph Catapia sa unang araw ng implementasyon ng Alert Level 1. With this Alert Level 1, everything will be in its normal deadline as far as payment of taxes as well as filing of returns is concerned. Okay, not unless there will be another revenue issuance that will be issued by our commissioner. Pagbibigay linaw umano ito sa naunang BIR advisory na inilabas ni BIR Commissioner Cesar Dulay nitong January 5. Nakasaad sa advisory na ang isang buwang extension ng pagbabayad ng buwis ay para lamang sa mga nasa Alert Level 3. Kaya ngayon na bumaba na sa Alert Level 1 ang estado ng lalawigan sa rehiyon, ay balik na rin sa normal ang kanilang deadline. Kasabay naman ng pagpapairal ng Alert Level 1 ay ang pagbabalik ng 100% operasyon ng tanggapan ng BIR RR4 dito sa siyudad ng San Fernando. Obligado na umanong pumasok ang higit 800 empleyado ng BIR RR4 sa lahat ng 9 na Revenue District Office nito sa rehiyon. Puwera na lamang ang 2 Revenue District Office dito sa area ng Cabanatuan at Talavera sa Nueva Ecija na nasa Alert Level 2. With the exception of the 2 RDOs of Nueva Ecija, 23A Talavera and 23B Cabanatuan. Okay. All the 9 RDOs have to operate 100% because they are already in alert level 1. Bagamat higit na mas maluwag ang protocol sa Alert Level 1, ipagpapatuloy umano ng BIRR4 ang nakasanayan ng safety protocol and initiatives gaya na lamang ng acrylic barrier na hindi umano tatanggalin. Well, this is already permanent. Okay? But yung mga acrylic na yan, well, we can remove it, but hindi pa siguro sa ngayon. We don't know yet what's next. Kahit digital na ang payment ng filing ng tax return, sapat naman umano ang mga empleyadong aalalay sa mga taxpayers. Hinimok pa rin ni Catapia na huwag sumabay sa last minute na filing ng ITR kahit nasa ilalim na ng new normal setup. Wala umanong extension ang April 15, ngunit mas maiging maging maagap sa pag-file upang hindi makompromiso ang physical distancing na mananatiling health protocol sa mga gusali ng BIR Revenue District. Paolo G. Santos, CLTV News. Ay, iba pa po, malalaking balita. Malaking balita talaga ito, mga kaibigan. Kapag pinag-uusapan natin itong new normal setup at tinatabayaran natin dyan yung mga ano pang mga magbubukas, ano pang mga magluluwag, ano pa bang ibubunga nito sa ating pong pang-araw-araw na buhay. Halos 2 taon tayo kasi mga kaibigan, na sabi nga nitong aking catch-up ngayong hapon na to, pinahirapan tayo ng 2 taon, mahigit, Paolo G. At itong new normal na to talagang kapanapanapit nitong ating mga followers na nanonood. Opo, mga kaibigan, ang inaabangan pa ho natin, Len, mga magulang, yung mga anak ko ninyo dyan na nagmumodule, pakikalabit nga, ayan, nanonood din ho, shout out ho sa inyo. Ito hong pagluluwag ng rekisito sa alin, Paolo G? Ng face-to-face classes. Ayan.
Magandang balita ho ito dahil alam niyo mga kaibigan, kung mga nakikinig po kay Paolo G sa CLTV Balitaan, pagka ho kasi nagbukas, yung face-to-face at dumami ho yung mga eskwelahan, gugulong din ho mga kaibigan ang alin, yun hong lokal na ekonomiya, lalakas din ho daw. Yan ay parang domino effect, sabi ngo dito mga ekonomista. At sa kaugnay hong balita, mga kaibigan, alamin ho natin sa ulat ni Angelica Cara kung ano ho yung luluwagan na requisitos dito naman po sa mga pamantasan at yun na rin yung mga apektado hong mga eskwelahan, lalo na yung mga private school. Ang dami ng mga nagsara dahil ho apektado ho sa yung hong enrollment rate ho nila may bumaba. Pero alamin ho natin mga kaibigan kung ano ho yung mga requisitos na pinaluwag ngayon ng DOH at ng DepEd. Panoorin ho ninyo ang report ni Angelica Cara. Tinitignan na raw ng Department of Education o DepEd ang pagluluwag sa requirements para sa implementasyon ng in-person o face-to-face classes, kasunod ng pagsasailalim sa NCR at 38 ibang lugar pa sa bansa sa Alert Level 1 o ang shifting sa tinatawag na New Normal. Inihayag ito ni Education Secretary Leonor Briones sa Talk to the People address ni Pangulong Duterte nitong Lunes. Ayon kay Briones, halos pareho lang naman daw ang Alert Level 1 at 2 at ngayong Alert Level 1 na nais daw nilang bawasan ang protocols. As of February, nasa 1,726 mula sa 6,213 qualified schools ang nagbukas na para sa in-person classes. At ngayong mas maraming lugar na ang nasa Alert Level 1 o ang pinakamaluwag na quarantine classification, sinabi ni Briones na posibleng mas maraming paaralan pa ang papayagang magdaos ng physical classes o pagbabalik sa silid-aralan. Nagkasana ng schedule ang DepEd at Department of Health sa March 4 upang pag-usapan ang pagluluwag ng requirements. Samantala, ang muling pagbabalik ng mga estudyante sa mga paaralan ay malaking tulong daw sa pagbangon ng economic activity sa bansa, ayon kay NEDA Secretary Carl Kendrick Chua. Inaasahang makapag-generate umano ito ng 12 billion sa economic activity dahil kikita ang mga establishments sa palibot ng mga paaralan tulad ng mga food stall, restaurants, school supply stores at maging ang public transport. Dagdag pa ni Chua, nasa 11 trillion halaga ng productivity kada taon ang nawala dahil sa patuloy na pagkakaantala ng in-person classes sa bansa. Angelica Cara, CLTV News. Ayan, kayo po mga nakikinig sa CLTV Balitaan, naririnig nyo siguro yung aking background. New normal na ho mga kaibigan. Naririnig na ho natin yung, yung mga manggagawa nandyan ho, nagtatrabaho. Shout out sa lahat ho ng mga magigiting na manggagawa na nasa labas na ho, naghahanap buhay. Yung ingay po ng kalsada ngayon, yung traffic, na-miss daw ng ilang natin mga kanetizen yan. At habang nagla-live po kami ni Parin Janet dito sa Ciudad de San Fernando, Pampanga, ayan, naririnig po ninyo yung mga manggagawa dito lang sa likuran ng bakuran ko yan, mga kaibigan. Opo, natutuwa ko tayo dito sa pagbubukas ng ating pong lokal na ekonomiya na binabanggit ko sa report ni Angelica Cara. Isipin ninyo pagka bumalik na ho tayo dati dun sa face-to-face na classes. Mga kaibigan, isipin nyo, 12 billion, yun hong nakikita ho nitong ating pong NEDA Secretary. Ang ibig sabihin ho niyan, mga kaibigan, ay pabalik na ho tayo dun ho sa sigla ng ating pong ekonomiya. Na siya nawa, lahat ho sana tayo kasama po, naaangat. At walang maiiwan, paring Lalaray. Di ba? Walang maiiwan dito sa pag-angat ho natin at pagbawi ho natin. Pero ito, mahalaga rin ho niyong malaman kung ano ho ang nagiging sitwasyon ng COVID incidents dito ho sa ating rehiyon. Panoorin ho ninyo ito.
The new Mitsubishi Mirage G4. G for anything. Ang wasto at regular na paghuhugas ng kamay ay ang pinakamabisang paraan para makaiwas sa COVID-19. Sundin lamang ang mga simpleng hakbang. Hugasan ang inyong mga kamay gamit ang sabon at tubig. Kuskusin mabuti ang inyong mga kamay. Magsimula sa palad hanggang sa pagitan ng mga daliri at likod ng kamay. Gawin ito sa loob ng 20 segundo. Banlawang mabuti ang inyong mga kamay at patuyuin ito gamit ang malinis na tuwalya. Laging tandaan, ang tubig ay sandata laban sa COVID-19. Ugaliing maghugas ng kamay sa wastong pamamaraan. Ang paalalang ito ay hatid sa inyo ng Prime Water. Your love lifted me higher than I've ever been lifted before. So keep it up. Your love lifted me higher than I've ever been lifted before. And I'll be at your side forevermore. Love is not a miracle nor a fantasy. It is the very fabric that holds life together. What gives meaning to our life? We are born as loving beings, and we can deepen our love through practice and intention. The more we cultivate loving, the more love
there is in our life. Discover all that life and love has to offer. The new Mitsubishi Strada Athlete. Unleash the athlete. Say yes to efficiency. Say yes to power. Say yes to practicality. People who get places in life are those who know how to say yes in life. So, say yes to new beginnings. Say yes to Changi. Nagbabalik po ang CLTV Balitaan, ating kuya, tito, tita, yung mga ano dyan, mga magulang dyan, yung mga naman, iniintindi ko ang kanilang budget. Budget ang pinag-uusapan natin para mairauso natin itong ating pong buhay araw-araw. At makinig ko kayo mga kaibigan, dahil pinaunlakan po tayo ngayong oras na to na maipaliwanag kung saan ho nanggagaling itong problema ho ng ilan pong mga kababayan ho natin na nagtitipid at nagugulat sa mataas na presyo ng mga pangunahing bilihin. Opo. At makakasama ho natin ngayong oras ho na ito. Alamin ho natin yung estado ho ng mga pangunahing bilihin. Dito ho sa Pampanga. Si Kuyang Nat, Nathaniel Samson, ang Chief Consumer Protection Division ng Department of Trade and Industry. Dito ho sa ating mahal na lawigan ay makakasama ho natin. Bumati ka muna sa mga follower ho ninyo. Sir Nat, dyan ho sa DTI sa Pampanga na umaabang dito sa inyong nagiging mission, pag-ikot-ikot sa mga market. Para ho makita ho ng taga-DTI kung sino ho yung mga nananamantala. Paulo G, meron ba nananamantala? Sir Nat, meron pa bang nananamantala ngayon dito sa hirap na ng buhay natin ngayon? Kumusta ho ang ikot? Opo, una po magandang hapon po sa ating lahat. At kasalukuyan nga po na tayo ngayon ay nag-iikot sa mga filling establishment dito sa loob ng Pampanga na kung saan po ay tinitignan natin ang mga present prices ng ating mga basic and prime commodities. Sa tanong po ni Sir G, meron pa po bang mga nananamantala sa ating mga kababayan? Ito po ay meron po. Kaya ang role po natin dito ay regulate po natin ang business at kung kailangan pong i-penalize ang mga tao na makikita natin na nananamantala, ay yun po ang ginagawa ng ating opisina. Eto, Sir Nat, alam mo, sa pagpasok ng taon na to, nasa pang-siyam na bahagi na yata itong pagtaas ng presyo ng produktong petrolyo. At sabi ng mga ekonomista, laging nakatikitsiyaan sa usapin naman ng production cost. Ano ho partikular dito sa mga pangunahing bilihin na nakaapekto dito sa pagtaas ho ng produktong petrolyo? Opo, unang-una po yung ating raw material source, sapagkat iba't-iba po ang pinanggagalingan yan. Tinatamaan po tayo kapag ang mga raw materials na ginagamit natin sa mga manufactured goods natin ay galing po sa ibang bansa. At malaki po ang implication niyan sapagkat imported po yan. So definitely po magkakaroon niya ng inflation at ilalagay din po yung increase na yon sa ating mga local products kapag sila po ay nagawa na dito sa Pilipinas. Itong pag-aabang din namin sa kada buwan nakikita natin yung report ng PSA kung gaano kalaki yung inflation sa kada region. At dito sa mga naabangan namin mga balita at sigaw na rin ng ating pong mga consumer,
yung pagtaas, ultimo ho dito sa mga canned goods, no? Gaano ho yung tinaas? Dito sa canned goods muna ho tayo. Medyo marami-rami yata yung listahan mo dyan. Sir Nat, meron na nagtaas ng presyo. Ano-ano yung mga yun? Opo, actually po sa loob po ng 2 taon, ng 2020 hanggang 2021, tayo po ay hindi nagkaroon ng increase sa mga prices ng ating mga basic and prime commodities under DTI jurisdiction. Ano po? Kaya lang po, ito pong August, ito pong huling buwan ng 2021, nagkaroon po tayo ng panibagong suggested retail prices na pinalabas ng DTI na kung saan po ay mayroong mga manufactured goods, gaya po ng canned goods, na ito po ay nagkaroon ng pagtaas. Pero sa mga binabantayan po ng DTI, usually po ang increase ng mga yan ay hindi po lumalampas ng piso. No? Kapag lumampas po yan ng piso, ay malaki na po yan. Sa mga binabantayan po ng DTI, usually po ay cents lang po ang tinataas ng mga manufactured goods natin. Ayun. So dito sa mga canned goods, particular na nung nakalipas na araw, naririnig natin na dito sa pagtaas ng gaya na binabanggit mo, yung raw materials, pagka tumaas yung tin, kung tawagin, yung lata, mga kaibigan, siya naman pong pangunahing, hindi na dilata ang tawag dyan, Paulo G, pagka hindi nakalagay sa lata. Pero may mga sachet na mga kaibigan. Pero sa usapin ho nito, na tumaas po yung tin, na kung tawagin, gaano ho ba kalaki, kahit sa cents lang ho, gaano ho kalaki yung tinaas nitong mga canned goods ho natin? Ilang sentimo ito? Opo, usually po nasa mga 30 cents po tayo, hanggang mga 50 cents po. Pero ito po ay mga pili lamang, sapagkat napakalaki po ng competition natin ngayon, kaya nais man po nilang itaas yan, ay hindi po nila magagawa kaagad-agad dahil po sa competition. Pangalawa po, ang mga pagtaas po na sa mga under jurisdiction ng DTI, ito po ay kailangang apruban pa ng DTI head office po namin. Hindi po basta sila pwedeng mag-increase ng mga prices nang wala pong approval ng opisina. At siguro po ito yung isang malakas na armas natin na sa mga binabantayan po ng DTI, hindi po sila gano'n kaagad-agad pwedeng magtaas. Kagaya nga po ng nabanggit ko sa inyo, sa loob po ng 2 taon ay wala pong nangyaring pagtaas. Ang nangyari pong pagtaas, ito pong pinakahuli, ay noon pong January 22, 2022. So just imagine po, yun po ang regulation na ginagawa ng DTI para sa ating mga consumers. Agree. Dahil ito hong ating panayam interactive at yan hong mga nanonood ho sa atin, sumasabay din ho sa kwentuhan natin, Sir Nat. Merong nag-text. Ito, pakitanong naman ho kay Sir Nat. Di ho baga, tayo ay nasa state of emergency pa at meron nababanggit na pagkaganyan, price freeze. Kumusta na ba yun? Yung price freeze ho, mga kaibigan, at yung usapin ho dyan ng price ceiling, yan po ba ay napapatupad pa? Naririnig po natin yung suggested retail price. Pero ang nyari, sabi nila, yung suggested retail price, nakapako lang. Sir Nat, paliwanag. Dalawang aspeto po yan. Kapag po nagkaroon ng declaration ng state of calamity or state of emergency or declaration po ng martial law, kagad-kagad po ang opisina, ito po ay nagbibigay ng price freeze. Ito po ang tinatawag na price ceiling. Magkaiba po ang price ceiling sa SRP. Nangyayari lamang po ang price ceiling kapag po mayroong declaration ang ating Pangulo. At ito po ay mangyayari lamang sa loob po ng 60 days. So mapa-price freeze po yan. Ngayon po, pagkatapos po ng price freeze, meron po tayong regulation na tinatawag naman na suggested retail prices in the absence of any declaration of the President. Kagaya po ng dalawang nabanggit, sa price ceiling po, ang gobyerno po ang magbibigay ng presyo sa mga basic and prime commodities. Sa suggested retail prices naman po, ito po ay recommendation ng mga manufacturer sa DTI kung ano ang dapat ang presyo ng bawat produkto na kanilang ibebenta sa merkado. At ito ba, nagtatanong, Sir Nat, samantalahin na namin ito Ayan si Sir Nat Pwede nang maisubo itong mga tanong na to. Kayo ho ay nasa Consumer Protection Division. So ano ho ang hakbang na ginagawa ng tanggapan? Lalo na't ngayon, ang daming hong nagtataka. Bakit ganito raw ang presyo ng pangunahing bilhin? Kanina bumili ako ng mantika. Ito, nagkakamot ngayon si Ate Lenny. Ano nagdating sa atin? Sir Nat. Opo, dalawang aspeto po yan. Meron po tinatawag na regulated at ito po ang binibigyan natin ng SRP. At meron naman pong mga basic and prime commodities na ito po ay deregulated.
Meaning wala po sila sa binabantayan ng DTI. Pero pagdating po sa merkado, lahat po ng mga produkto, sila po ay under naman sa tag price law. Na kung saan po ay pwede po natin silang hulihin at i-penalize kapag sila po ay nagkaroon ng ganitong violation. No? At alalahanin din po natin na ang sinasabi po ng Republic 7581, marami pong mga players like Department of Agriculture, yung DENR. So marami pong mga basic and prime commodities or like in medicines, So yan po ay regulated ng mga ibang ahensya na kasama po doon sa parte ng Local Price Coordinating Council member natin. Ayun. At naunawaan ho namin kung hanggang saan lang ho yung inyong sinasakop. Pero pag maigi na rin pong sagutin natin yung mga nagtatanong, yun ho bang mantika hindi ho kasama sa basic commodities sa amin itong ating mga follower. Kasi kami na nangangarinderya. Oo, mga kaibigan, ito nagre-react lang Kuya Nat. Gusto ko lang bigyan daan yung karaingan nitong mga nangangarinderya. Shoutout sa mga nangangarinderya at suki nila Kuya Nat dahil yung ulam daw, yun, bigla na lahat kay Kapampangan, kapurit niya kano itang ulam na Sir Nat. At may ilan pang mga nangangarinderya dahil sumipa rin ho itong presyo ng LPG naman. Opo, magkakasunod ho yan. Talagang mga-consumption na po, mga nanood na po ipag-cash yung budget at mga nanood na pa po manakitan. Sir Nat, kasama ba yung mantika sa pangunahing bilihin? Kasama po sila pero hindi po yan under sa jurisdiction ng Department of Trade and Industry. Kagaya po ng sugar, siya po ay under sa Sugar Regulatory Administration. So na kung saan po ay kasama sila doon sa minamandate ng Republic Act 7394, kasama po sila sa mga ahensya ng gobyerno na dapat ding magbantay sa basic and prime commodities sa ating mga palengke. So wrap up lang tayo, Sir Nat, ano particular mga prime commodities na binabantayan ng DTI na may paggalaw so far? Usually po yung mga canned goods natin, yun po yung merong pagtaas. Pero hindi po lahat. Sapagkat meron pong mga canned goods na talagang napakalaki po ng competition, hindi po sila kaagad-agad pwede magtaas kasi mapag-iiwanan po sila sa merkado. So, ito bang report ng PSA na inaasahan ho natin sa unang linggo, mga kaibigan, ng kada buwan, andyan ho pinapakita yung inflation. Dito ho ba sa Pampanga, as we expect na ito ho, nakikita na ho na nga natin na maraming dumadaing. Nakikita po ba niya na posibleng lumabas sa report ng PSA na medyo may pagtaas ng itong inflation makikita ho dito sa ating probinsya? Inaasahan po natin na meron tayong makikitang pagtaas, hindi po dahil sa Pilipinas, kundi ito po yung nangyayaring kaguluhan ngayon sa Europa. Sapagkat alam po ninyo, ang Russia po ay oil-producing country po yan. Bagamat hindi tayo kumukuha ng diretsong oil sa kanila, pero meron po silang mga bansang sinusuplayan na kung saan ay kumukuha tayo ng oil sa kanila. So just imagine po, kung merong gera doon, paano po sila makakapag-deliver ng oil? At ang Ukraine naman po, ang pagkakaalam ko po, sila po ay supplier ng trigo, ng wheat, na kung saan ay main ingredients po yan ng noodles at saka ng tinapay. So kung sila po ngayon ay abalang-abala sa kanilang kaguluhan, wala pong mga raw materials ang papasok. Therefore, lalaki po yung demand natin at napakaliit ng supply. So ang tendency po niya ay magkakaroon po ng supply. So inuulit ko po, doon po sa mga ibang hinahanap natin ng mga basic and prime commodities, maaring meron po tayong makitang pagtaas sa mga susunod na linggo. Kasi yun pa lang po natin mararamdaman yung shortage na sinasabi natin kanina na raw materials na nanggagaling sa dalawang bansa na sa kasalukuyan ngayon ay nagkakagulo. Ako, Sir Nat, wag ho kayong magsawa sa amin dahil palagi ho namin kayong kakalibitin at tatanungin kung ano ho magiging kondisyon ng ating pong mga pangunahing bilihin na binabantayan ho ng Department of Trade and Industry at bukas makalawa kayong nakikinig, kayong pong mga makabanso kay social media, andyan ho si Kuya Nat para at least bigyan ho tayo ng update kung kumusta ito hong mga pangunahing bilihin na kanila hong tinututukan. Ayan, naka-rumorot na pa nasa loob ng sasakyan. Isipin mo, Ma'am Jenna, bigla-bigla andyan at nakasama
pagkakasal lang ho sa atin para ho ibigay itong mga impormasyon na to. Bukas makalawa, ibitan naman ho namin yung Department of Agriculture dahil gaya ho ng binabanggit ni Sir Nat, sakop po ng DA, ito naman hong mga usapin hinggil ho saan, Paolo G. Controversial ho mga kaibigan Yung, pag-aangkat ho ng alin, Paolo G, ha? Mga taga CLTV balita na nakatutok. Yung asukal, opo, sobra din ho ang pagsipa ng presyo na niyan Kaya ho yung mga nagbabarbecue dyan, nagpe-merienda dyan, sumusubo. Kuya Nate, sumusubo yung mga nagbabarbecue dyan at saka yung kumakain ng kamote kyo. Tumaso yung sugar, kaya wag ho kayong magreklamo kung 25 pesos na yung isang stick ng barbecue. May kasama pang mantika yun natin dyan. Hindi ba masakit sa bulsa yon? Ay naman mga kaibigan, yan ho ang katotohanan ng buhay. Lolo Ray. Sabi ni Lolo Ray, Paolo G, mukha yatang yung ano ko na lang, yung baywang ko ngayon ng bumababa na lang dahil ako'y pumapayat na. Hindi na nakakakain ng tama. Ayan mga kaibigan, yun na lang ang bumababa, yung aking salawal, sabi ni Lolo Ray, ito nagko-comment Ay, opo mga kaibigan. Pero alam nyo, maigi hong maging mapagbantay ho tayo dito ho sa nagiging takbo. Dito pong mga pangunahing bilihin dahil lahat ho tayo dito, mga kaibigan, ay may pakialam. Sa iba po pong maraming salamat, Kuya Nat. At hanggang sa muli, saan ho ninyo na magkakatawagan ho tayo bukas makalawa. Ayan. Sa iba pa po mga malalaking balitang balita dito sa ating rehiyon mga kaibigan, at ito naman. Sa haba po ng traffic sa EDSA, pabayaan ko muna umihit. Madalas po nakakaranas ako ng pananakit ng aking bewang. Ang findings po sa akin, nagkaroon po ako ng kidney stone. Dahil sa kidney care, ang problema ko sa kidney ko, solved na. Kayang-kaya ng kidney care. Ang kidney care, hindi gamot, hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit.
extra with the new Mitsubishi Xpander Cross. Nagbabalik po tayo dito sa CLTV Balitaan. Opo, nasa social media na, nasa TV pa. Mga balitang dapat ho ninyong malaman at gustuhan. Siyempre, like nyo na rin ang aming pong page, mga kaibigan, kung mga nakikinig. Oo, ang ganda naman ng background ni Paolo G. Nasa restaurant yata. Opo, mga kaibigan, medyo bakante pa itong akin pong nasa likuran. Pero maya-maya, dyan makikita na ho natin paano ho yung new normal setup. Wala na yung mga acrylic na acrylic barrier, parang Henry, dahil eto ho, mga kaibigan, pabalik na ho tayo dun sa dating nakagawin natin pagka kumakain, parang Henry, pwede bang mag-share ng ulam. Sa iba pa po mga malalaking balita, ito ho, bantayan ho ninyo ito, mga kaibigan, lalo na ho sa panahon ho ngayon ng halalan. Oo, pagka ho campaign season, naririnig po natin nangangako, huwag sanang mapako yung mga pangako nito pong mga kandidato. Alam naman niya, Paolo G, dito sa naging mainit na diskusyon ng ilang vice presidential aspirant. Nanood mo ba kayo ng debate, mga ka-Facebook? Tungkol ho dito sa usapin naman ng foreign investment policy sa bansa. Ngunit para kay dating Pampanga Chamber of Commerce President, Rene Romero, Kapampangan ho ito, mga kaibigan, anong binabanggit ho niya dito sa assessment, dito sa usapin ng foreign policy ho sa investment? Mas maigi raw, dapat maging competitive at welcome daw itong mga foreign investors sa kanya hong paningin. Dahil ito hong usapin ho na ito, naisama sa agenda ho ng pagdedebate. Ito pong mga aspirant dito sa pangalawang Pangulo. Panoorin ho ninyo ang aking report. Naging mainit ang balitaktakan ng ilang vice presidential aspirants sa ginawang debate ng CNN Philippines, partikular na sa issue ng foreign investment policy. Sinumbatan ni VP aspirant Walden Bello ang kanyang mga kalaban na sina Senator Kiko Pangilinan at Senator Tito Soto na siya umanong nagpasa ng Retail Trade Liberalization Act of 2020 o ang Foreign Investment Law na may malaki umanong negatibong epekto sa mga micro, small, medium enterprises o MSMEs. Sa batas na ito, bumaba umano sa 26 million pesos imbes na sa $2.5 million ang paid capital ng isang dayuhang mamumuhunan. So we have had all of these foreign-oriented laws that have been passed recently, and Senate President Soto was the one who pushed them through Congress, no? And Senator Pangilinan also signed, no? So paano yan? Sinasabi niyo for Filipino kayo, and then you're liberalizing all these laws. Katwiran naman ni Soto at Pangilinan, ito raw ang paraan ng lehislatura na tulungan ng bansa sa pagbubukas ng ekonomiya. Madaling mamintas, sabihin nga ba't binaba yung We have lowered the threshold for those who would want to invest, foreign investments, because that is the way to open up the economy. We supported the measure precisely because we feel given yung situation sa ASEAN, tayo mapapababa nung investments natin mula sa abroad. Napakahalaga na. Ngunit binalanse naman natin. Kaya nga merong 100 billion na suporta sa ating maliliit na negosyante para talagang mabigyan sila ng alalay at ayuda habang nasa gitna tayo ng COVID response. Sa pagtingin naman ni dating PAMCHAM President Rene Romero na siya ring tumatayong private sector representative sa Regional Development Council ng Central Luzon, hindi naman puro negatibo ang hatid ng foreign investment policy ng bansa. Kailangan lamang umanong maging kompetitibo ang mga lokal na mamumuhunan. Kailangan matuto naman tayong makipag-compete at kailangan din natin sila. Actually, from them, matututo tayo eh. Ako, ang competition para sa akin sa mga foreign investors dito o manufacturers, pupunta sila rito, okay lang, i-welcome ko sila.
Sinabi ni Romero na gaano man kabuti ang sinasabing oportunidad sa mga bagong pulisiya sa foreign investment, sa aktwal na implementasyon ng batas, kailangang maging mapagbantay ang Pilipino. Dapat very cautious din tayo kasi mahirap naman yung ilalarga natin pagkatapos at the end of the day tayo ang underdog, Hindi naman. Kailangan balansyado. Mayorya ng mamumuhunan sa Central Luzon ay nabibilang sa micro, small, medium enterprises ayon sa Department of Trade and Industry. Out of 601 members naman ng Pampanga Chamber of Commerce and Industries Incorporated o PAMCHAM, halos 90% dito ay MSMEs na may matinding hamon pa rin ang pagbangon. Base sa ulat ni NEDA Secretary Kendrick Chua sa Talk to the People ni Pangulong Rodrigo Duterte, ang ginagalawan ng sektor na ito ay maituturing na kabilang sila sa 3.8 trillion pesos na naluging mga negosyante sa nagdaang 2 taon na may ambag sa ekonomiya ng bansa. Paolo G. Santos, CLTV News. Ayan, ang daming nagtaas ng kilay na nanonood ho sa atin kung gaano ho katindi ito hong problema. Ito hong mga maliliit na negosyante sa panahon ho ng pandemya. Isipin ho ninyo mga kaibigan, nasa 3.8 trillion pesos ito pagkalugi ng ating pong ekonomiya dahilan ho sa paiba-ibang higpit ho ng lockdown na atin pong naramdaman mga kaibigan sa halos higit 2 taon na pandemic crisis. At sa lahat yung mga nanonood sa atin, tabayanan po natin dyan kung paano pa, ipapaliwanag ng husto. Yan hong mga, nagtataas ng kamay Parang Henry, Mauna Lorraine, nagtataas ng kamay Yung mga kandidato, gusto maging susunod na leader, yun ho sanang mas komprehensibo pa. Sabi nga nitong ating mga, yung mga electorate votante, mas maigi kapag umupo ang kandidato, mapayan national at local, gusto naming marinig kung papaano sana at bigay sana yung detalye sa pagbangon natin sa panahon ho ngayon ng krisis. Lalo na't mga kaibigan, hindi lang ho itong pandemya, pati na, ito pang problema ho natin dyan ho sa, umuuspong ho na gulo dyan ho naman sa Europa mga kaibigan. At mga kaibigan, aking pong tinutukan din kanina, pakita mo paring Henry, ito namang ating pong pagbabantay sa nagiging takbo ng lokal na halalan dito po sa siyudad ng San Fernando, Pampanga. At dito nga ho, mga kaibigan, sa San Fernando Rotary Club. Narinig po natin na nagsalita si Attorney Oscar Rodriguez. Oscar Rodriguez, siya po ka. Dito sa kanya hong open forum na ito yung sinet up, ito pong mga Rotarian para malaman ho yung kanila hong pinapangarap dito sa siyudad ng San Fernando, Pampanga. At isa ho sa highlight dito sa mga ibinida ni former Mayor Oka Rodriguez ay ito hong pagiging Paulogy, katuwang niya si LPL, ang isa hong business leader at kung tawagin na countryside developer, si Mr. Levi Pilaos dito sa Gitnang Luzon, na kanya hong nakikita na sa kanya ho daw literatura hindi mawawala yung hong partisipasyon ng mga nasa pribadong sektor. Tabayanan ho ninyo ang kabuuang balitang yan, mga kaibigan, na amin pong ipagkakaloob po sa inyo. Uli ang inyong lingkod, Paolo G. Santos. Maraming salamat sa mga taga-subaybay ng CLTV News. Hanggang sa muli at mag-ingat po kayo. Sa ngalan po ni Kuya Justin Dizon, ang inyong lingkod, ito pa ho, kasama si Paring Johnny, mangangalap pa ho ng balita ngayong araw na to.
Narito na ang mga malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. Lokal na negosyante, kailangan umanong maging competitive sa gitna ng foreign investment policy ng bansa upang hindi mapag-iwanan. Subic Bay Metropolitan Authority, may bago ng chairman at administrator matapos magbitiw sa pwesto ni Atty. Wilma Aisma. Deadline ng pagbabayad ng buwis, wala ng extensions mga lalawigang nasa Alert Level 1. At Pilipinong nasa Ukraine na ayaw pang umuwi ng Pilipinas, nasa mahigit 100 pa. Magandang gabi karehiyon. Ako po si Jennifer Salenga. Oras na para sa mga may init na balitang Central Luzon. Naging mainit ang diskusyon ng ilang vice presidential aspirants sa debate tungkol sa foreign investment policy ng bansa. Ngunit para kay dating Pampanga Chamber of Commerce and Industry Incorporated President Rene Romero, wala manong problema sa kasalukuyang foreign investment policy ng bansa kung may patutupad ito ng maayos at magiging competitive ang mga lokal na negosyante. Pakinggan natin ang ulat ni Paolo G. Santos. Naging mainit ang balitaktakan ng ilang vice presidential aspirants sa ginawang debate ng CNN Philippines, partikular na sa issue ng foreign investment policy. Sinumbatan ni VP aspirant Walden Bello ang kanyang mga kalaban na sina Senator Kiko Pangilinan at Senator Tito Soto na siya umanong nagpasa ng Retail Trade Liberalization Act of 2020 o ang Foreign Investment Law na may malaki umanong negatibong epekto sa mga micro, small, medium enterprises o MSMEs. Sa batas na ito, bumaba umano sa 26 million pesos imbes na sa $2.5 million ang paid capital ng isang dayuhang mamumuhunan. So we have had all of these foreign-oriented laws that have been passed recently, and Senate President Soto was the one who pushed them through Congress, no? And Senator Pangilinan also signed, no? So paano yan? Sinasabi nyo for Filipino kayo, and then you're liberalizing all these laws. Katwiran naman ni Soto at Pangilinan, ito raw ang paraan ng lehislatura na tulungan ng bansa sa pagbubukas ng ekonomiya. Madaling mamintas, sabihin nga na, no, ba't binaba yung ano? We have lowered the threshold for those who would want to invest, foreign investments, because that is the way to open up the economy. We supported the measure precisely because we feel given yung situation sa ASEAN, tayo mapapababa no, nung investments natin mula sa abroad, napakahalaga nan. Ngunit binalanse naman natin. Kaya nga merong 100 billion na suporta sa ating maliliit na negosyante para talagang mabigyan sila ng alalay at ayuda habang nasa gitna tayo ng COVID response. Sa pagtingin naman dating PAMCHAM President Rene Romero na siya ring tumatayong private sector representative sa Regional Development Council ng Central Luzon, hindi naman puro negatibo ang hatid ng foreign investment policy ng bansa. Kailangan lamang umanong maging kompetitibo ang mga lokal na mamumuhunan. Kailangan matuto naman tayong makipag-compete at kailangan din natin sila. Actually, from them, matututo tayo eh. Ako, ang competition para sa akin sa mga foreign investors dito o manufacturers, pupunta sila rito, okay lang, i-welcome ko sila. Sinabi ni Romero na gaano man kabuti ang sinasabing oportunidad sa mga bagong pulisiya sa foreign investment, sa aktual na implementasyon ng batas, kailangang maging mapagbantay ang Pilipino. Dapat very cautious din tayo kasi mahirap naman yung ilalarga natin pagkatapos at the end of the day, tayo ang underdog, Hindi naman. Kailangan balansyado. Mayorya ng mamumuhunan sa Central Luzon ay nabibilang sa micro, small, medium enterprises ayon sa Department of Trade and Industry. Out of 601 members naman ng Pampanga Chamber of Commerce and Industries Incorporated o PAMCHAM, halos 90% dito ay MSMEs na may matinding hamon pa rin ang pagbangon.
Base sa ulat ni NEDA Secretary Kendrick Chua sa Talk to the People ni Pangulong Rodrigo Duterte, ang ginagalawan ng sektor na ito ay maituturing na kabilang sila sa 3.8 trillion pesos na naluging mga negosyante sa nagdaang 2 taon na may ambag sa ekonomiya ng bansa. Paolo G. Santos, CLTV News. Sa pagdami ng mga lugar sa bansa na ibinaba na sa Alert Level 1 status, posible umano ang pagtaas ng bilang ng mga paaralan na bibigyan ng permisong magsagawa ng face-to-face classes. Kaugnay nito, pag-aaralan ng DepEd at DOH ang posibleng pagluluwag ng mga rekisito. May report si Angelica Cara. Tinitignan na raw ng Department of Education o DepEd ang pagluluwag sa requirements para sa implementasyon ng in-person o face-to-face classes kasunod ng pagsasailalim sa NCR at 38 ibang lugar pa sa bansa sa Alert Level 1 o ang shifting sa tinatawag na New Normal. Inihayag ito ni Education Secretary Leonor Briones sa Talk to the People address ni Pangulong Duterte nitong Lunes. Ayon kay Briones, halos pareho lang naman daw ang Alert Level 1 at 2 at ngayong Alert Level 1 na nais daw nilang bawasan ang protocols. As of February, nasa 1,726 mula sa 6,213 qualified schools ang nagbukas na para sa in-person classes. At ngayong mas maraming lugar na ang nasa Alert Level 1 o ang pinakamaluwag na quarantine classification, sinabi ni Briones na posibleng mas maraming paaralan pa ang papayagang magdaos ng physical classes o pagbabalik sa silid-aralan. Nagkasanadang schedule ang DepEd at Department of Health sa March 4 upang pag-usapan ang pagluluwag ng requirements. Samantala, ang muling pagbabalik ng mga estudyante sa mga paaralan ay malaking tulong daw sa pagbangon ng economic activity sa bansa ayon kay NEDA Secretary Carl Kendrick Chua. Inaasahang makapag-generate umano ito ng 12 billion sa economic activity dahil kikita ang mga establishments sa palibot ng mga paaralan tulad ng mga food stall, restaurants, school supply stores at maging ang public transport. Dagdag pa ni Chua, nasa 11 trillion halaga ng productivity kada taon ang nawala dahil sa patuloy na pagkakaantala ng in-person classes sa bansa. Angelica Cara, CLTV News. May bagong chairman at administrator na ang Subic Bay Metropolitan Authority o SBMA. Nanumpa na si dating Olongapo City Mayor Paulino sa katungkulan matapos magbitiw sa pwesto ni Atty. Wilma Isma. Narito ang detalye. Matapos ang 5 taon sa serbisyo, nagbitiw na sa pwesto si Subic Bay Metropolitan Authority o SBMA Chair at Administrator Atty. Wilma Isma nitong Martes. Sa kanyang resignation letter, epektibo nitong March 1, 2022, nakasaad na health reasons ang isa sa dahilan ng kanyang pagbibitiw sa pwesto. Sa statement ni Atty. Isma, sinabi niyang masaya niyang iiwan ng Freeport at siya at ang kanyang team ay nakapag-set umano ng realistic goals at nakamit ito upang mabigyan ng Subic Bay ng mas maganda at sustainable future. Dagdag pa ng abogada, isang karangalan na resignation kay Pangulong Rodrigo Duterte upang bigyang pansin ng kanyang kalusugan at pamilya, ngunit hindi ito tinanggap ng Pangulo. Si Isma ay isa sa mga unang volunteer sa Freeport, noong si Senator Richard Gordon pa ang SBMA Chair at Administrator. Ngunit hindi nagbitiw sa pwesto si Isma. Kung hindi nagbitiw sa pwesto si Isma, ay nakatakda na ring magtapos ang kanyang termino nitong darating na Hunyo. Samantala, pinalitan si Isma ni dating Olongapo City Mayor Roland Paulino. Nanumpa na ito bilang SBMA Chairman at Administrator sa Malacanang, kasabay ng effectivity ng resignation ni Isma nitong March 1. Angelica Cara, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News. Deadline ng tax payment, balik na sa normal para sa mga lalawigan na nasa Alert Level 1.
At higit 1,000 suspect arestado sa 1 linggong anti-criminality operation ng PRO3. Dinig nakatutok para sa iba pa mga nangungunang balita ngayong araw. Mitsubishi Strada Athlete. Unleash the athlete. America's best-selling truck is here. More power, more tech, more truck. Ford F-150. Now tell me what you gonna do when there ain't nowhere to hide. When judgment comes for you, see you at the crossroads, so you won't be lonely. See you at the crossroads, crossroads. See you at the crossroads, so you won't be lonely. See you at the crossroads, crossroads. See you at the crossroads.
Babalik po ang CLTV News. At sa iba pang mga naungunang balita, automatiko ng balik sa normal ang mga deadline ng tax payment para sa mga lalawigan na nasa Alert Level 1. Kasabay nito, sinimula na rin ng Bureau of Internal Revenue o BIR Revenue Region 4 ang full operation ng ahensya sa Ciudad San Fernando. Narito ang report ni Paolo G. Santos. Naibaba na sa Alert Level 1 ang COVID-19 status ng mga lalawigan sa Central Luzon. At kasabay nito ay otomatiko na rin na lifted ang extension sa tax payment deadlines na ibinigay ng Bureau of Internal Revenue o BIR. Ito ang kinumpirma ni BIR Revenue Region 4 Director Joseph Catapia sa unang araw ng implementasyon ng Alert Level 1. With this Alert Level 1, everything will be in its normal deadline as far as payment of taxes as well as filing of returns is concerned. Okay, not unless there will be another revenue issuance that will be issued by our commissioner. Pagbibigay linaw umano ito sa naunang BIR advisory na inilabas ni BIR Commissioner Cesar Dulay nitong January 5. Nakasaad sa advisory na ang isang buwang extension ng pagbabayad ng buwis ay para lamang sa mga nasa Alert Level 3. Kaya ngayon na bumaba na sa Alert Level 1 ang estado ng lalawigan sa rehiyon, ay balik na rin sa normal ang kanilang deadline. Kasabay naman ng pagpapairal ng Alert Level 1 ay ang pagbabalik ng 100% operasyon ng tanggapan ng BIR RR4 dito sa siyudad ng San Fernando. Obligado na umanong pumasok ang higit 800 empleyado ng BIR RR4 sa lahat ng 9 na Revenue District Office nito sa rehiyon. Puwera na lamang ang 2 Revenue District Office dito sa area ng Cabanatuan at Talavera sa Nueva Ecija na nasa Alert Level 2. With the exception of the 2 RDOs of Nueva Ecija, 23A Talavera and 23B Cabanatuan. Okay. All the 9 RDOs have to operate 100% because they are already in alert level 1. Bagamat higit na mas maluwag ang protocol sa Alert Level 1, ipagpapatuloy umano ng BIR-R4 ang nakasanayan ng safety protocol and initiatives gaya na lamang ng acrylic barrier na hindi umano tatanggalin. Well, this is already permanent. Okay? But yung mga acrylic na yan, well, we can remove it, but hindi pa siguro sa ngayon. We don't know yet what's next. Kahit digital na ang payment ng filing ng tax return, sapat naman umano ang mga empleyadong aalalay sa mga taxpayers. Hinimok pa rin ni Catapia na huwag sumabay sa last minute na filing ng ITR kahit nasa ilalim na ng new normal setup. Wala umanong extension ang April 15, ngunit mas maiging maging maagap sa pag-file upang hindi makompromiso ang physical distancing na mananatiling health protocol sa mga gusali ng BIR Revenue District. Paolo G. Santos, CLTV News. Ikinasahan ng Police Regional Office 3 ang simultaneous anti-criminality law enforcement operation sa iba't ibang panig ng lalawigan ng Central Luzon. Sa loob ng 1 linggo, umabot umano sa higit 1,000 mga sospek na aresto. Narito ang report ni Angelica Cara. Umabot na sa mahigit 1,000 law violators ang naaresto sa ikinasang simultaneous anti-criminality law enforcement operation ng Police Regional Office 3 sa iba't ibang panig ng lalawigan nitong February 22 to February 28. Tinatayang nasa higit kumulang 2 milyong piso naman umano ang halaga ng iligal na droga ang nakumpiska.
Kabilang dito ang 285 na may standing warrants of arrest para sa iba't ibang krimen, kung saan 71 sa kanila ang tinukoy na most wanted person sa iba't ibang probinsya ng rehiyon. 269 naman sa kabuuan ng mga naaresto ang sangkot sa illegal na droga, 363 para sa illegal gambling at 27 para sa paglabag sa special laws. Umabot naman sa 22 iba't ibang uri ng baril ang nakuha. Mayroon ding 280 na gramo ng shabu na nagkakahalaga umano na higit 2 milyong piso. 4,000 na gramo ng marijuana na nasa kalahating milyong piso at mahigit 100,000 na tayas sugal. Ayon kay Police Brigadier General Matthew P. Bakay, walang humpay ang pagsisikap ng pulisya ng Central Luzon sa pagsugpo ng krimen upang hindi na magkaroon ng pagkakataon ng mga kriminal na maisagawa ang kanilang mga iligal na gawain. Angelica Cara, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News. Kilalanin ang kandidatong si Homer Gintu, mayoral candidate sa Masantol, Pampanga. Manatiling nakatutok at magbabalik ng CLTV News. Ang wasto at regular na paghuhugas ng kamay ay ang pinakamabisang paraan para makaiwas sa COVID-19. Sundin lamang ang mga simpleng hakbang. Hugasan ang inyong mga kamay gamit ang sabon at tubig. Kuskusin mabuti ang inyong mga kamay. Magsimula sa palad hanggang sa pagitan ng mga daliri at likod ng kamay. Gawin ito sa loob ng 20 segundo. Panlawang mabuti ang inyong mga kamay at patuyuin ito gamit ang malinis na tuwalya. Laging tandaan, ang tubig ay sandata laban sa COVID-19. Ugaliing maghugas ng kamay sa wastong pamamaraan. Ang paalalang ito ay hatid sa inyo ng Prime Water. Love is not a miracle nor a fantasy. It is the very fabric that holds life together. What gives meaning to our life? We are born as loving beings, and we can deepen our love through practice and intention. The more we cultivate loving, the more love there is in our life. Discover all that life and love has to offer.
Mga kids, huwag pahuhuli sa klase. Tara na't manood ng teleskwela dito sa CLTV. Allowing it to release. Pero nakararanas ba kayo ng problema sa signal? Solusyonan natin yan. Para sa mas malinaw na signal at hassle-free na televised classes, dapat ang antena nyo ay high-gain UHF. Siguraduhin nasa mataas na pwesto sa labas ng inyong bahay ang inyong antena. Mas mataas, mas malakas ang signal. Dapat at least 20 feet ang taas nito above ground o mula sa lupa. Iharap ang inyong antena sa transmitting antena ng CLTV 36 sa Clark Freeport Zone. Siguraduhin walang obstruction o nakaharang na malaking bagay sa pagitan ng inyong antena at sa direksyon ng Clark. Sa gamit na TV set, i-scan ang analog signals. Pumunta lang sa settings ng inyong TV. Piliin ang option na channels. Mula doon, piliin ang scan, tapos analog. Sa pamamagitan nito, masascan ng inyong TV set ang CLTV at matatanggap ang signal nito. Sa ngayon, hindi pa mapapanood ang CLTV sa mga digital TV box o sa mga TV set na walang analog signal tuner. Pero, mapapanood ninyo ang inyong teleskwela classes dito sa inyong istasyon sa pamamagitan ng siyam na cable partners natin dito sa probinsya. Mapapanood din tayo sa Signal Cable Channel 115. Abot ng CLTV ang 98% ng mga TV households sa Pampanga. Mga students, parents at teachers, siguraduhing malinaw ang signal ng CLTV sa inyong mga telebisyon para hindi kayo mahuli sa inyong mga lesson at laging present sa inyong klase. Dito lang yan sa kapartner nyo sa teleskwela, CLTV. Bukod sa tawag ng panahon, ito'y sa ating karehiyon. Umukit ka ng bagong tadhana, yakapin ang pagkakataon. Mga karehiyon, sa nalalapit na eleksyon 2022, marami pa rin sa atin ang may katanungan tungkol sa pagboto ng party list. Tandaan na ang party list system ay binuo para mabigyan ng boses sa Kongreso ang mga underrepresented at mga sektor na nasa laylayan ng lipunan. Kaya naman napakahalagang maging maalam at maging masusi sa pagpili ng mga ihahalal na mamumuno ng ating bansa. Kaya heto ang 5 bagay na makakatulong sa inyo sa pagpili ng ibobotong party list. Ang una sa aming listahan, maraming sektor na nasa laylayan ng lipunan ang nais magkaroon at marinig ang kanilang boses sa Kongreso. Kaya naman maging mapanuri sa ibobotong party list at siguraduhin na kumakatawan nito sa mga underrepresented minority. Pangalawa, ang pagboto sa party list o organisasyon ay hindi pagboto sa isang individual na tao. May 5 nominee ang bawat partido. Mas mainam na suriin ang advokasya o ang kinakatawan ng isang party list para magluklok ng kanilang representative kaysa sa pagtingin lamang at pagbigay ng inyong boto sa kanilang personalidad. Pangatlo, ang isang botante ay may karapatang bumoto ng isang party list, kaya ang boto mo ay mahalaga. Pang-apat, upang may mailuklok na representative ang isang party list, kinakailangang makakuha sila ng 2% sa total number of votes. At ang huli sa aming listahan, ang may luluklok na party list representatives ay hindi second-class congressperson dahil magkakaroon din siya ng parehong responsibilidad, benepisyo at kapangyarihan tulad ng ibang may hahalal na congressperson sa mga distrito. Bagamat isang boto lamang ang pwede mong ibigay sa party list, ang isang boto na ito
ang magiging boses ng mga sektor na nasa laylayan ng lipunan. Tandaan, sa Mayo 2022, ang bawat boto ay mahalaga. Kaya naman tayo ay bumoto ng tama dahil buhay natin ang nakataya. Ang paalalang ito ay hatid sa inyo ng CLTV. Nagbabalik ang CLTV News. Sa bayan po ng Masanton, Pampanga, magkatandem ang magkapatid na ginto sa paghabol. Ang incumbent mayor na magtatapos na ng 3 termino o 9 na taon ay sasabak po sa vice mayoral race, habang ang nakatatandang kapatid nito na si Binong Homer Ginto ang siyang kandidato naman po sa pagka-alkalde. Si mayoral candidate Ginto ay isang negosyante, civil engineer at pilantropo bago po nito ninais na pasukin ang politika para po sa 2022 election. Sige po natin siyang kilalanin. Magandang gabi po sa inyo, Sir Homer, at welcome po sa CLTV. Sir Homer, bumati po muna kayo sa ating po mga manonood live. Tayo ngayon sa Peppa Pig. Nakamute pa po kayo, sir. Yeah. Magandang gabi, Jen, at magandang gabi sa lahat ng mga kaprobinsyano ko, lalo-lalo na sa bayan ng Masantol. Magandang gabi po sa inyo lahat. Alright. Kuya po kayo ni Mayor Dan Ginto, tama po? Yes, Jen. Pero Sir Homer, mabuti po ang inyo pong kapatid, no, ang naunang sumabak sa politika, and kayo po, ngayon pa lamang, I think this is your first time to run sa isang pong posisyon, no, sa gobyerno. Tama po ba ako, Sir Homer? Yes, you're right, Jen. Right. Bakit po? Kinausap ako ni Mayor Dan kasi magtatapos ng term niya. Gusto niyang ipagpatuloy ang mga hindi niya mga nasimulang project. Marami pa kasi siyang ambisyon na dapat matapos. Kaya pinakiusapan niya ako kung pwede akong pumalit muna sa kanya kahit sa maiksing panahon para lang matapos ang kanyang mga hindi natapos na mga proyekto. Pero for the longest time, kayo po ay isang negosyante, no, isang private person. Pero ngayon, no, kayo ho ay sasabak sa politika. Maliban po doon sa pakiusap po ng inyong kapatid, no, dahil nga po nabanggit nyo, gusto pa sana niyang ipagpatuloy pa o magawa pa yung kanyang naisin, ano, para po sa bayan ng Masantol. Are you ready? Are you ready po, Sir Homer, no, to take the challenge as kung papalarin, manalo po kayo bilang Mayor? Ready ho ba tayo dito sa tungkulin na ito? Although nasabi mo, Jen, na talagang ako'y busy rin sa negosyo ko, no? Pero 63 years old na ako ngayon, senior citizen, tuloy-tuloy pa rin akong nagtatrabaho. Ang sabi nga ni Mayor Dan, kailan ka pa tutulong kundi pa ngayon? Sabi niya, medyo may edad ka na. Bakit hindi mo bigyan ng panahon ng mga kababayan natin na maipatupad mo o maituloy mo ang aking nasimulan? Kasi pakiramdam nung aking kapatid na si Mayor Dan,
dapat masimulan ko yung mga hindi niya natapos kasi ito yung mga vital project na kailangan ng bayan ng Masantol. Bago po tayo tumungo dito po sa mga proyekto, yung mga programa na binabanggit po ninyo na nais nyo ipagpatuloy given the chance. Ano po bang tingin ho ninyo sa politika, lalo na po dyan sa bayan po ninyo sa Masantol? Kasi sabi nyo nga po, 63 years old na kayo, hanggang ngayon nagtatrabaho pa kayo as a private individual, Yes. Negosyante. Pero ano pong tingin nyo ba? Ano po ba yung tingin ninyo sa politika sa Masantol? Siguro ako nakikita ko kagaya ng pamumuno ni Mayor Dan nung nakaraan, kailangan lang ang politika sa Masantol pagpatuloy lang yung pagsasama, pagpupunyagi, kung paano mapaganda ang buhay ng mga tao. Tingin ko sa akin yan ang pinakamaganda, yung magsama-sama kami lahat para mabuo ang konseho, makapagdesisyon kami ng isang tamang direksyon, ayon doon sa plataforma ng gobyernong naisip namin gawin. Okay. With your brother po, as your tandem, sigurado may mga pagkakataon na may mga taong mag-iisip na parang si Mayor Dan ginto din naman ang nakalukdok kapag pareho po kayong nanalo. Kung sakali man po maka-encounter kayo ng the same question, paano huli nyo ito sasagutin, Sir Homer? Yes, Jen. Maraming nagsasabi niya, baka araw pagka panalo ko, si Mayor Dan na ang uupo. Jen, pinasok ko na rin ito. Pinasok ko na, alam ko, private individual ako. Pero pagpasok sa politika, iba na. Malaking pagka-diferensya nang galing ka sa private, pupunta ka sa gobyerno. Ikaw na ang topic of the town pagka ganon. Ako, kung sakali papalarin ako, pangangatawan ko na, bibigyan ko na ng oras yung bayan namin. Total, hindi naman siguro mahirap sa akin kung sakali na sa maiksing panahon lang naman ang ilalagi ko. Wala akong ambisyong tumagal. Gusto ko lang mailagay sa tamang direksyon yung mga hindi pa yung mga ginawa ni Mayor Dan na siguro kulang sa pondo kaya hindi natapos. Kung sakali, maalal nga ako, ang una kong gagawin muna, Jen, iaayos ko muna siguro yung sa DILG, sa DILG, saka yung sa health namin, sa health center namin, bala kong iaayos. Kasi sa nangdaang pandemic o nung hindi pa pandemic, ang budget ng Masantol sa health ay 300,000 lang daw. Nakulang ayon sa mga nakakausap ko. Yun ang sisikapin ko para kung paano mapalaki, para yung tao namin hindi na tumatakbo sa San Fernando o sa ibang ospital. Mag-aalat siguro ako ng pondo ng munisipyo o kung saan man manggagaling yung ibang pondo para sa DSWD. Sa akin, number 1 priority ko muna ngayon ang DSWD kasi etong nagdaang pandemic, nakita naman natin, kawawa tayo lahat. Hindi lang ako, hindi lang kayo, ang buong Pilipinas, ang buong mundo ay kawawa. Lalo na ang bayan ng Masantol ay napakaliit ng pondo. Hindi na maintindihan ng tao kung saan sila pipila. So, kung ako ma-elect, yun ang unang-unang i-address ko kung paano ko maayos ang problemang yon. Alright. Nabanggit niyo po kanina na gusto ko ninyong one of the reason kung bakit po kayo humabol is to continue yung pong mga programa na nais pa ng sanang gawin ng inyong kapatid. Pero yes, ang 3 termino naman po ang allowed under the law.
Ano pa po yung mga proyekto na nais pong ipagpatuloy po ninyo kung kayo po ang magiging mayor ng Masantol? Kagaya ng nabanggit ko, no, Jen, no? Uunahin ko muna yung sa health ng tao, no? Yung sa DSWD na feeling ko naman maya-address ko kagad within 3 months, no? Within 3 months ma-address ko yung problema. Kasi pwede kaming maghanap ng pondo, maging private o maging gobyerno para madagdagan lang yung pondo ng munisipyo para sa DSWD. Pero una lang yon, unang intensyon kong gawin. Pero ang pinaka-main problem ng Masantol, Jen, siguro nakikita nyo naman pag bumabaha, no? Hindi nga bumabagyo, lubog lahat ang karsada. No? Lubog ang Makabebe, lubog ang Masantol. So, ang balak namin, makagawa kami ng isang dike, no? Dike, na magmula sa portion ng Apalit papunta sa baryo ng Swa, sa dulo, no? Para yung tubig na nanggagaling sa San Fernando, sa Arayat, hindi na tumuloy pa dun sa amin, no? Isa 'yon sa gustong-gusto kong gawin. Kung sakasakaling akong mahalal, 'yun ang unang-una kong uunahin, no? Pangalawa, hindi lang ganon, makagawa man kami ng dike, kailangan ko pa rin isitpahil yung tabi ng ilog. So, medyo malaking problema, lalo-lalo na sa pondo. Sana, itong mga kaibigan nating mga senador pang nakaupo, na makahingi ako ng tulong sa kanila. Pero may mga nakausap na rin ako na susuporta sila doon sa programang gusto naming gawin. Pangalawa, pangatlo, gusto sana namin, may binibili kami ng lupa ngayon sa bayan ng Kaingin, na 14 hectares sa tayong lupa. Balak po dyan na tayuan ng housing project. Housing project kagaya ng unang ginawa ko sa Masantol para yung mga tao doon sa Masantol mabigyan pa ng pagkakataon na magkaroon ng bahay. Ng kalahati nun, gagawin kong pag-ibig housing para yung mga tao sa Masantol na umaalis na kasi puro lubog, no? Magmula pagka June, wala na, kawawa na kami, nakalubog kami lahat. Lahat ng ginawang infrastructure ni Mayor Dan, ako iniisip ko within 3 years lubog na naman pag hindi namin nasolusyonin talaga yung talagang pinaka-problema, no? Ang ginagawa ni Mayor Dan, nag-upgrade lang, pero after 1 year, after 2 years, then aabutin na ng tubig. So, kung makakahingi ako ng budget, no? Kung makakahingi ako ng budget, maliban sa diking yon, yung mga tabi ng ilog, isisit file namin siguro na hoping na magagawa ko, no? Magagawa ko sa tulong ng mga kaibigan natin, ni Congresswoman, ang suporta ni Governor, na yun lang ang kailangan matulungan nila ako, at sa panig ko naman gagawa ako ng paraan kung paano ako magkakaroon ng sariling pondo para sa bayan ng Masantol para ma-achieve natin ang kailangan nating magawa sa madaling panahon. Balikan ko uli, Jen, yung sinasabi ko sa yung housing project. Doon sa housing project, magdo-donate ako ng 1 hektarya, no? 1 hektarya at gagawin naming ospital. Para kung sakasakali bumalik sa atin uli ang pandemic, ang tao sa bayan ng Masantol, at least bago kung talagang hindi pa siya malala, pwede naming doon lang sa ospital namin gagawin. Malaki-laki rin ito, 1 hektarya, and then siguro gagawa na rin ako ng isolation room, no? Balak ko, gagawa ako ng 6, ang capacity nito 4.
Dapat, no? Marami rin naman dyan na baka tanungin mo, paano namin i-operate yung ospital, na? Yes. Ako, Jen, tagal na rin ako sa trabaho, willing naman akong tumulong. Inuulit-ulit ko na kung ako, pag natapos namin ang ospital, magdo-donate kaagad ako ng 3 X-ray machine, 3 dialysis machine, yung ibang mga gamit na kailangan para sa ospital, no? Yes. Siguro makakahingi naman ako, Jen, ng tulong kung hindi ko kaya sa sarili ko. Makakahingi pa ako ng tulong sa mga kaibigan namin, sa mga kababayan namin na mga nasa ibang bansa. No? Ang importante sa akin, Jen, importante sa lahat, yung pinagkakatiwalaan ka ng tao. No? Madali ang donasyon, madali. Kasi nakita ko nung nakaraang pandemic, si Mayor Dan, kami ata isa sa bayan ng Pampanga, na yung building namin bago ka pumasok ng Masantol, araw-araw puno ng relief yan. So yung relief namin continuous nung kalamidad, no? Siyempre pagdating ng tagulan, no? Yung mga tao namin naman sa bayan ng Masantol, sanay na sila sa tubig. Although sanay sila sa tubig, kailangan pa rin natin silang tulungan, no? Doon sa iniisip ko na reclamation ko, siguro magkakaroon din ako ng parang isang building o kaya yung eskwela ang itatayo ko na pwede naming gamitin parang evacuation center during kalamidad, no? Yung kalamiting dumarating sa bayan natin. Sir Homer, no, ito po na nabanggit po ng ating bisita, no, ilan sa kanyang plataforma, of course, yung health, no, yung pungdike, problema sa baha dyan sa Masantol, at ito pong community hospital, ano, at sinasabi ho ninyo isang termino naman ang sana gusto ninyo, no, pero I think kukulangin po ang isang termino sa dami po ng mga proyekto na nais nyo sanang gawin. Anyway, bilang panghuli na lamang po, mabilis na mensahe po, bakit po kayo dapat ikonsidera na inyong mga kababayan sa Masantol? Go ahead po, sir. Okay. Hindi ko naman pinipilit, no, sa mga kababayan ko sa Masantol. Hindi ako nagpupumilit na iboto nyo ako. Ano? Ako ay umihingi ng inyong tulong. Kung sakasakali, pwede nyo akong pagkatiwalaan. Gagawin ko naman lahat ang aking magagawa, no, para mayayos ko sa malalong madaling panahon ang problema. Nabanggit mo, Jen, na maiksi ang panahon, no? Maiksi ang panahon ko. Pero kung kumbaga sa bahay, naipundar ko na, nandyan ang pundasyon, nandyan ang poste, kung sino man ang papalit sa susunod dyan, madali nang gawin, no? Yes. Hindi na mahirap basta nakapundasyon na ang bahay. Parang gano'n ang tingin ko sa bayan namin, parang gano'n ang kailangan, no? Ang kailangan malasakit dyan, nasa puso, nasa isip, kung paano mo gagawin. Kagaya ng ginawa ko, ulitin ko, Jen, nagkaroon kami ng resettlement project. Como yun ang pangarap namin. Pangarap ko talaga na makagawa ng pabahay para sa mga tao sa Masantol. Pinilit kong gawin, Jen, yung pabahay na yan sa loob ng 3 taon. 3 taon, walang tigil kasi nag-reclaim ako ng 6 meters. Alright. Alright. Yes. Okay. Opo. Maraming salamat po sa inyong panahon, Sir Homer, at good luck po sa inyong kandidatura. Malapit na po ang inyong ang start ng pangangampanya sa local level, ano. So good luck po sa inyo at mag-iingat po kayo. Thank you, Jen. Mga kanahiyon, Thank you. Homer Ginto, mayoral candidate sa Masantol, Pampanga. Sa pagbabalik ng CLTV News. 141 Pilipinong nasa Ukraine pa rin. Ayon sa DFA, manatiling nakatutok at magbabalik ng CLTV News. Your love lifted me higher than I've ever been lifted before. So keep it up. Your love lifted me higher than I've ever been lifted before.
haba po ng traffic sa EDSA. Pabayaan ko po na umihit. Madalas po nakakaranas ako ng pananakit ng aking bewang. Ang findings po sa akin ay nagkaroon po ako ng kidney stone. Dahil sa kidney care, ang problema ko sa kidney ko, solved na. Kayang-kaya ng kidney care. Ang kidney care, hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. In the Philippines, one of the first non-life insurance companies that established its head office outside Metro Manila emerged. Strength, integrity, and with a proven track record of service in the countryside. Join the journey to our third decade. Corporate Guarantee. We value our commitment. Nagbabalik ang CLTV News. Naglabasan ng update ang Department of Foreign Affairs sa kalagayan ng ating higit 100 kababayan na hanggang sa ngayon ay nasa Ukraine pa rin. Samantala, dumarami na ang mga bansa na nagpapadala ng tulong at suporta sa Ukraine na nasa gitna po ng gyera sa Russia. I-report si Jenna Lumbang, Parunga. Mayroon pa rin mga Pilipino sa bansang Ukraine ang nagdadalawang isip pa rin na umuwi ng Pilipinas. Nasa 141 pa umano ang mga ito ayon sa datos ng Department of Foreign Affairs. 45 ang nasa capital, 55 ang malapit sa Hungarian border at 41 ang nakakalat sa iba't ibang panig ng Ukraine. Mayroon namang 87 na mga seafarer ang sakay ng barkong nakadaong sa nasabing bansa. Ilang mga Pilipino ang ayaw manong iwan ng kanilang Ukrainian family at ang iba ay nananatili sa kanilang mga employer. Imo-monitor na lamang daw ang mga ito kung sakaling mapagdesisyon ng umuwi ng Pilipinas. Simula ng lusubin ng Russia ang Ukraine ay may 40 Pilipino na ang nakalabas ng Polish border na nagtungo ng Moldova, Austria at Romania. As of March 2, 19 naman ang mga Pilipinong napauwi na sa bansa. Kaugnay pa rin ng nasabing balita sa Ukraine, nagsimula na ang pagpapadala ng humanitarian at military aid sa Ukraine mula sa iba't ibang mga bansa. Kabilang dito ang United States, Canada at 20 European countries. Ayon sa European Union, sa kasaysayan, ito ang unang pagkakataon na gagastusan ng samahan ang pagbili at delivery ng mga armas sa Ukraine na nagkakahalaga ng 450 million euros. Kabilang naman sa mga bansa sa Europa na nagpadala na ng tulong ay ang Sweden, Germany, Norway, Denmark, Finland, France, Britain, Belgium, Netherlands, Czech Republic, Croatia, Portugal, Greece, Romania, Spain, Israel, Ireland, Turkey at Austria. Samantala nitong Lunes, February 28, ang Pilipinas ay bumoto ng yes sa isinagawang United Nations General Assembly Resolution na nagkokondena sa ginawang paglusob ng Russia sa Ukraine. Jenna Lumbang, Parungaw, CLTV News. Narito naman pong update tungkol sa kampanya na ilang mga kandidatong tumatakbo sa pagkapangulo ng bansa. Idinunsad na ang Himagsikang Rosas, isang kilusang sumusuporta para sa kandidatura ni Vice President Leni Robredo sa pagkapangulo ng bansa. Isang Himagsikang Rosas sa pinangunahan ng 160 na mga artist, educators, writers, historian
at cultural workers ng bansa. Sa inilabas nilang official statement, nakasandig umano ang Himagsikang Rosas sa paniwalang ang mga Pilipino ay may sariling bait, malikhain, makatarungan at marangal. Kabilang sa mga nanguna sa Himagsikang Rosas ang 5 national artists, filmmakers, producers, historian at mga artista. Sa unang pagkakataon naman sa kasaysayan ng University of Santo Tomas, tumindigan na sa 400 ang mga faculty member upang i-endorso sa pagkapresidente si VP Leni Robredo. Nanguna naman si Presidential Aspirant Ferdinand Marcos Jr. sa isinagawang survey ng Okta Research Group. Isinagawa ang survey simula February 12 to 17 kung saan 1,200 ang tinanong kung sino ang iboboto nilang Pangulo. 55% sa mga itong pumili kay Marcos, 15% kay Vice President Leni Robredo, 11% kay Mayor Isko Moreno, 10% si Senator Manny Pacquiao, at 3% si Senator Ping Lacson. Number 1 naman sa mga Vice Presidential aspirants si Mayor Sara Duterte Carpio at si Congresswoman Loren Legarda sa mga senatorial balls. Ngayong Miyerkules, March 2 naman ang sagawa ng motorcade si Presidential Candidate Mayor Isko Moreno sa lalawigan ng Bataan kasama ang kanyang katandem na si Dr. Willie Ong. Ginunita ni Moreno na sa Plaridel Bataan, umano siya nakipagsipok ng palay at namulot ng graba upang kumita. Bahagi ito ng 2-day leg campaign ng Moreno Ong team sa Bataan at Pampanga. Inanunsyo ni Senator Ping Lacson ang kanyang planong magbigay ng pabuya o reward sa sino mang makakapag-report o makakahuli ng corrupt officials kapag siya naluklok na Pangulo ng bansa. Sa dialogong isinagawa ni Lacson sa mga tricycle drivers and operators sa Quezon, sinabi nito na gagamitin niya ang mga TODA members sa paghuli ng mga corrupt officials gamit ang marked money. Isa itong estratehiya ng kapulisan sa kanilang mga buy-box operation. Ang pabuya ay depende sa mahuhuli. Kung Department Secretary umano ang matitiklo ay baka daang libo ang kanyang ibigay na pabuya. Sa kampo naman ni Senator Manny Pacquiao, reward system din ang gusto niyang ipairal kung siya ay mananalong presidente ng bansa. Kailangan umano magbigay ng pabuya sa sino mang instrumento sa pagbuwag sa mga big-time drug syndicate. Hindi umano sapat na punteriyahin ng small-time drug suspects na nagagamit lamang ng drug lords dahil sa kahirapan. Sa halip ay patayin ang hanap buhay ang magiging alternatibong solusyon umano ni Pacquiao upang mabawasan ang mga street-level distributor ng bawal na gamot. Kasama si Jan Lumbang Parungao, JM De Jesus, CLTV News. Alamin naman natin ang magiging lagay ng panahon mula kay Ginoong Manny Esguerra, ang Chief Weather Forecaster ng Pag-asa Clark. Narito po magiging taya ng panahon sa susunod na 24 oras. Easterlies po nakakaapekto ngayon sa silangang bahagi ng buong bansa. Bahagya pong nawawala yung hanging amihan, pero meron po siya sa bandang norte. Medyo mahina nga lamang po. Pero babalik pa rin po siya, kaya lang po ay hindi na po siya kasing lakas ng dati. So sa ngayon po, ang Eastern Visayas at Caraga, magiging maula po ang papawiri na may inaasahang mga kalat-kalat ng mga pagulan, pagkidlat at pagkulog dulot po ng easterlies. Samantala po ang Metro Manila at nalalabing bahagi pa ng bansa, bahagi ang magiging maulap hanggang sa komisyon ay magiging maulap ang papawirin. Meron lamang po tayo inaasahang isolated rain showers at thunderstorm. Ito po ay dulot din ng easterlies at ng localized thunderstorm. So sa ngayon po ay inaasahan po na babalik pa naman yung hanging amihan. Pero sabi ko nga po, hindi naman siya ganong kalakasan na at unti-unti po ay nasa transition period na po tayo. Ilang araw na lang po siguro ay i-terminate na natin itong hanging amihan at papalit na po itong mainit na easterlies. So lagi pong pinag-iingatan lahat. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV News. Kasama po ang buong pwersa ng CLTV News and Current Affairs. Ako po si Jennifer Salenga. Maraming salamat po. Narito na ang mga malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. Lokal na negosyante, kailangan umanong maging competitive sa gitna ng foreign investment policy ng bansa upang hindi mapag-iwanan. Subic Bay Metropolitan Authority, may bago ng chairman at administrator matapos magbitiw sa pwesto ni Attorney Wilma Aisma. Deadline ng pagbabayad ng buwis, wala ng extensions mga lalawigang nasa Alert Level 1.
At Pilipinong nasa Ukraine na ayaw pang umuwi ng Pilipinas, nasa mahigit 100 pa. Magandang gabi karehiyon. Ako po si Jennifer Salenga. Oras na para sa mga may init na balitang Central Luzon. Naging mainit ang diskusyon ng ilang vice presidential aspirants sa debate tungkol sa foreign investment policy ng bansa. Ngunit para kay dating Pampanga Chamber of Commerce and Industry Incorporated President Rene Romero, wala man ang problema sa kasalukuyang foreign investment policy ng bansa kung may patutupad ito ng maayos at magiging competitive ang mga lokal na negosyante. Pakinggan natin ang ulat ni Paulo G. Santos. Naging mainit ang balitaktakan ng ilang vice presidential aspirants sa ginawang debate ng CNN Philippines, partikular na sa issue ng foreign investment policy. Sinumbatan ni VP aspirant Walden Bello ang kanyang mga kalaban na sina Senator Kiko Pangilinan at Senator Tito Soto na siya umanong nagpasa ng Retail Trade Liberalization Act of 2020 o ang Foreign Investment Law na may malaki umanong negatibong epekto sa mga micro, small, medium enterprises o MSMEs. Sa batas na ito, bumaba umano sa 26 million pesos imbes na sa $2.5 million ang paid capital ng isang dayuhang mamumuhunan. So we have had all of these foreign-oriented laws that have been passed recently, and Senate President Soto was the one who pushed them through Congress, no? And Senator Pangilinan also signed, no? So paano yan? Sinasabi nyo for Filipino kayo, and then you're liberalizing all these laws. Katwiran naman ni Soto at Pangilinan, ito raw ang paraan ng lehislatura na tulungan ng bansa sa pagbubukas ng ekonomiya. Madaling mamintas, sabihin nga no, ba't binaba yung we have lowered the threshold for those who would want to invest, foreign investments, because that is the way to open up the economy. We supported the measure precisely because we feel given yung situation sa ASEAN, tayo mapapababa nung investments natin mula sa abroad, napakahalaga nan. Ngunit binalansin naman natin. Kaya nga merong 100 billion na suporta sa ating maliliit na negosyante para talagang mabigyan sila ng alalay at ayuda habang nasa gitna tayo ng COVID response. Sa pagtingin naman dating PAMCHAM President Rene Romero na siya ring tumatayong private sector representative sa Regional Development Council ng Central Luzon, hindi naman puro negatibo ang hatid ng foreign investment policy ng bansa. Kailangan lamang umanong maging kompetitibo ang mga lokal na mamumuhunan. Kailangan matuto naman tayong makipag-compete at kailangan din natin sila. Actually, from them, matututo tayo eh. Ako, ang competition para sa akin sa mga foreign investors dito o manufacturers, pupunta sila rito, okay lang, i-welcome ko sila. Sinabi ni Romero na gaano man kabuti ang sinasabing oportunidad sa mga bagong pulisiya sa foreign investment, sa aktual na implementasyon ng batas, kailangang maging mapagbantay ang Pilipino. Dapat very cautious din tayo kasi mahirap naman yung ilalarga natin pagkatapos at the end of the day tayo ang underdog, Hindi naman. Kailangan balansyado. Mayorya ng mamumuhunan sa Central Luzon ay nabibilang sa micro, small, medium enterprises ayon sa Department of Trade and Industry. Out of 601 members naman ng Pampanga Chamber of Commerce and Industries Incorporated o PAMCHAM, halos 90% dito ay MSMEs na may matinding hamon pa rin ang pagbangon. Base sa ulat ni NEDA Secretary Kendrick Chua sa Talk to the People ni Pangulong Rodrigo Duterte, ang ginagalawan ng sektor na ito ay maituturing na kabilang sila sa 3.8 trillion pesos na naluging mga negosyante sa nagdaang 2 taon na may ambag sa ekonomiya ng bansa. Paulo G. Santos, CLTV News.
Sa pagdami ng mga lugar sa bansa na ibinaba na sa Alert Level 1 status, posible umano ang pagtaas ng bilang ng mga paaralan na bibigyan ng permisong magsagawa ng face-to-face classes. Kaugnay nito, pag-aaralan ng DepEd at DOH ang posibleng pagluluwag ng mga rekisito. May report si Angelica Cara. Tinitignan na raw ng Department of Education o DepEd ang pagluluwag sa requirements para sa implementasyon ng in-person o face-to-face classes kasunod ng pagsasailalim sa NCR at 38 ibang lugar pa sa bansa sa Alert Level 1 o ang shifting sa tinatawag na New Normal. Inihayag ito ni Education Secretary Leonor Briones sa Talk to the People address ni Pangulong Duterte nitong Lunes. Ayon kay Briones, halos pareho lang naman daw ang Alert Level 1 at 2 at ngayong Alert Level 1, nais daw nilang bawasan ang protocols. As of February, nasa 1,726 mula sa 6,213 qualified schools ang nagbukas na para sa in-person classes. At ngayong mas maraming lugar na ang nasa Alert Level 1 o inakalawag na quarantine classification, sinabi ni Briones na posibleng mas maraming paaralan pa ang papayagang magdaos ng physical classes o pagbabalik sa silid-aralan. Nagkasana ng schedule ang DepEd at Department of Health sa March 4 upang pag-usapan ang pagluluwag ng requirements. Samantala, ang muling pagbabalik ng mga estudyante sa mga paaralan ay malaking tulong daw sa pagbangon ng economic activity sa bansa, ayon kay NEDA Secretary Carl Kendrick Chua. Inaasahang makapag-generate umano ito ng 12 billion sa economic activity dahil kikita ang mga establishment sa palibot ng mga paaralan tulad ng mga food stall, restaurants, school supply stores at maging ang public transport. Dagdag pa ni Chua, nasa 11 trillion halaga ng productivity kada taon ang nawala dahil sa patuloy na pagkakaantala ng in-person classes sa bansa. Angelica Cara, CLTV News. May bagong chairman at administrator na ang Subic Bay Metropolitan Authority o SBMA. Nanumpa na si dating Olongapo City Mayor Paulino sa katungkulan matapos magbitiw sa pwesto ni Atty. Wilma Isma. Narito ang detalye. Matapos ang 5 taon sa serbisyo, nagbitiw na sa pwesto si Subic Bay Metropolitan Authority o SBMA Chair at Administrator Atty. Wilma Isma nitong Martes. Sa kanyang resignation letter, epektibo nitong March 1, 2022, nakasaad na health reasons ang isa sa dahilan ng kanyang pagbibitiw sa pwesto. Sa statement ni Atty. Isma, sinabi niyang masaya niyang iiwan ng Freeport at siya at ang kanyang team ay nakapag-set umano ng realistic goals at nakamit ito upang mabigyan ng Subic Bay ng mas maganda at sustainable future. Dagdag pa ng abogada, isang karangalan na ma-appoint bilang kauna-unahang babaeng namuno sa Freeport at leader na pinatunayan na sa pagsasama-sama ng stakeholder ng Subic Bay, mananatiling malakas at malalampasan anumang hamon. Ayon pa kay Atty. Isma, Oktubre pa nitong nakaraang taon, nag-submit na raw siya ng Notice of Resignation kay Pangulong Rodrigo Duterte upang bigyang pansin ang kanyang kalusugan at pamilya, ngunit hindi ito tinanggap ng Pangulo. Si Isma ay isa sa mga unang volunteer sa Freeport noong si Senator Richard Gordon pa ang SBMA Chair at Administrator. Ngunit hindi nagbitiw sa pwesto si Isma. Kung hindi nagbitiw sa pwesto si Isma, ay nakatakda na ring magtapos ang kanyang termino nitong darating na Hunyo. Samantala, pinalitan si Isma ni dating Olongapo City Mayor Roland Paulino. Nanumpa na ito bilang SBMA Chairman at Administrator sa Malacanang, kasabay ng effectivity ng resignation ni Isma nitong March 1. Angelica Cara, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News. Deadline ng tax payment, balik na sa normal para sa mga lalawigan na nasa Alert Level 1. At higit 1,000 suspect arestado sa 1 linggong anti-criminality operation ng PRO3. Dinig na katutok para sa iba pa mga nangungunang balita ngayong araw.
Babalik po ang CLTV News. At sa iba pang mga naumunang balita, automatiko nang balik sa normal ang mga deadline ng tax payment para sa mga lalawigan na nasa Alert Level 1. Kasabay nito, sinimula na rin ng Bureau of Internal Revenue o BIR Revenue Region 4 ang full operation ng ahensya sa Ciudad San Fernando. Narito ang report ni Paolo G. Santos. Naibaba na sa Alert Level 1 ang COVID-19 status ng mga lalawigan sa Central Luzon. At kasabay nito ay otomatiko na rin na lifted ang extension sa tax payment deadlines na ibinigay ng Bureau of Internal Revenue o BIR. Ito ang kinumpirma ni BIR Revenue Region 4 Director Joseph Catapia sa unang araw ng implementasyon ng Alert Level 1. With this Alert Level 1, everything will be in its normal deadline as far as payment of taxes as well as filing of returns is concerned. Okay, not unless there will be another revenue issuance that will be issued by our commissioner. Pagbibigay linaw umano ito sa naunang BIR advisory na inilabas ni BIR Commissioner Cesar Dulay nitong January 5. Nakasaad sa advisory na ang isang buwang extension ng pagbabayad ng buwis ay para lamang sa mga nasa Alert Level 3. Kaya ngayon na bumaba na sa Alert Level 1 ang estado ng lalawigan sa rehiyon, ay balik na rin sa normal ang kanilang deadline. Kasabay naman ng pagpapairal ng Alert Level 1 ay ang pagbabalik ng 100% operasyon ng tanggapan ng BIR RR4 dito sa siyudad ng San Fernando. Obligado na umanong pumasok ang higit 800 empleyado ng BIR RR4 sa lahat ng 9 na Revenue District Office dito sa rehiyon. Puwera na lamang ang 2 Revenue District Office dito sa area ng Cabanatuan at Talavera sa Nueva Ecija na nasa Alert Level 2. With the exception of the 2 RDOs of Nueva Ecija, 23A Talavera and 23B Cabanatuan. Okay. All the 9 RDOs have to operate 100% because they are already in alert level 1. Bagamat higit na mas maluwag ang protocol sa Alert Level 1, ipagpapatuloy umano ng BIR R4 ang nakasanayan ng safety protocol and initiatives gaya na lamang ng acrylic barrier na hindi umano tatanggalin.
Well, this is already permanent. Okay? But yung mga acrylic na yan. Well, we can remove it, but hindi pa siguro sa ngayon. We don't know yet what's next. Kahit digital na ang payment ng filing ng tax return, sapat naman umano ang mga empleyadong aalalay sa mga taxpayers. Hinimok pa rin ni Katapia na huwag sumabay sa last minute na filing ng ITR kahit nasa ilalim na ng new normal setup. Wala umanong extension ang April 15, ngunit mas maiging maging maagap sa pag-file upang hindi makompromiso ang physical distancing na mananatiling health protocol sa mga gusali ng BIR Revenue District. Paolo G. Santos, CLTV News. Ikinasa ng Police Regional Office 3 ang simultaneous anti-criminality law enforcement operation sa iba't ibang panig ng lalawigan ng Central Luzon. Sa loob ng isang linggo, umabot umano sa higit 1,000 mga sospek na aresto. Narito ang report ni Angelica Cara. Umabot na sa mahigit 1,000 law violators ang naaresto sa ikinasang simultaneous anti-criminality law enforcement operation ng Police Regional Office 3 sa iba't ibang panig ng lalawigan nitong February 22 to February 28. Tinatayang nasa higit kumulang 2 milyong piso naman umano ang halaga ng iligal na droga ang nakumpiska. Kabilang dito ang 285 na may standing warrants of arrest para sa iba't ibang krimen, kung saan 71 sa kanila ang tinukoy na most wanted person sa iba't ibang probinsya ng rehiyon. 269 naman sa kabuuan ng mga naaresto ang sangkot sa iligal na droga, 363 para sa illegal gambling at 27 para sa paglabag sa special laws. Umabot naman sa 22 iba't ibang uri ng baril ang nakuha. Mayroon ding 280 na gramo ng shabu na nagkakahalaga umano na higit 2 milyong piso. 4,000 na gramo ng marijuana na nasa kalahating milyong piso at mahigit 100,000 na taya sa sugal. Ayon kay Police Brigadier General Matthew P. Bakay, walang humpay ang pagsisikap ng pulisya ng Central Luzon sa pagsugpo ng krimen upang hindi na magkaroon ng pagkakataon ng mga kriminal na maisagawa ang kanilang mga iligal na gawain. Angelica Cara, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News. Kilalanin ang kandidatong si Homer Gintu, mayoral candidate sa Masantol, Pampanga. Manatiling nakatutok at magbabalik ng CLTV News. Nagbabalik ang CLTV News. Sa bayan po ng Masantol, Pampanga, magkatandem ang magkapatid na Gintu sa paghabol. Ang incumbent mayor na magtatapos na ng 3 termino o 9 na taon ay sasabak po sa vice mayoral race, habang ang nakatatandang kapatid nito na si Homer Gintu ang siyang kandidato naman po sa pagkaalkalde. Si mayoral candidate Gintu ay isang negosyante, civil engineer at pilantropo. Bago po nito, ninais na pasukin ang politika para po sa 2022 elections. Sige po natin siyang kilalanin. Magandang gabi po sa inyo, Sir Homer, at welcome po sa CLTV. Sir Homer, bumati po muna kayo sa ating po mga manonood live. Tayo ngayon sa CLTV. Nakamute pa po kayo, sir. Yeah. Magandang gabi, Jen, at magandang gabi sa lahat ng mga kaprobinsyano ko, lalo-lalo na sa bayan ng Masantol. Magandang gabi po sa inyong lahat. Alright. Kuya po kayo ni Mayor Dan Gintu, tama po? Yes, Jen. Pero Sir Homer, mabuti po ang inyo pong kapatid, no, ang naunang sumabak sa
sa politika. And kayo ho, ngayon pa lamang, I think this is your first time to run sa isang pong posisyon, no, sa gobyerno. Tama po ba ako, Sir Homer? Yes, you're right, Jen. Right. Bakit po? Pero, Go ahead. kinausap ako ni Mayor Dan kasi magtatapos ng term niya. Gusto niyang ipagpatuloy ang mga hindi niya mga nasimulang project. Marami pa kasi siyang ambisyon na dapat matapos. Kaya pinakiusapan niya ako kung pwede akong pumalit muna sa kanya kahit sa maiksing panahon para lang matapos ang kanyang mga hindi natapos na mga proyekto. Pero for the longest time, kayo po ay isang negosyante, no, isang private person. Pero ngayon, no, kayo ho ay sasabak sa politika. Maliban po dun sa pakiusap po ng inyong kapatid, no, dahil nga po nabanggit nyo, gusto pa sana niyang ipagpatuloy pa o magawa pa yung kanyang naisin, ano, para po sa bayan ng Masantol. Are you ready? Are you ready po, Sir Homer, no, to take the challenge as kung papalarin, manalo po kayo bilang mayor? Ready ho ba tayo dito sa tungkulin na ito? Although nasabi mo, Jen, na talagang ako'y busy rin sa negosyo ko, no? Pero 63 years old na ako ngayon, senior citizen. Tuloy-tuloy pa rin akong nagtatrabaho. Ang sabi nga ni Mayor Dan, kailan ka pa tutulong kundi pa ngayon? Sabi niya, medyo may edad ka na. Bakit hindi mo bigyan ng panahon ng mga kababayan natin na maipatupad mo o maituloy mo ang aking nasimulan? Kasi pakiramdam nung aking kapatid na si Mayor Dan, dapat masimulan ko yung mga hindi niya natapos kasi ito yung mga vital project na kailangan ng bayan ng Masantol. Bago po tayo tumungo, no, dito po sa mga proyekto, yung mga programa na binabanggit po ninyo na nais mo ipagpatuloy given the chance. Ano po bang tingin ho ninyo sa politika, no? Lalo na po dyan sa bayan po ninyo sa Masantol? Kasi sabi nyo nga po, 63 years old na kayo, hanggang ngayon nagtatrabaho pa kayo as a private individual, ano? Yes. Negosyante. Pero ano pong tingin nyo ba? Ano po ba yung tingin ninyo sa politika sa Masantol? Siguro ako nakikita ko kagaya ng pamumuno ni Mayor Dan nung nakaraan, no? Kailangan lang ang politika sa Masantol pagpatuloy lang yung pagsasama, pagpupunyagi, no, kung paano mapaganda ang buhay ng mga tao. Tingin ko sa akin yan ang pinakamaganda, yung magsama-sama kami lahat para mabuo ang konseho, makapagdesisyon kami ng isang tamang direksyon, no, ayon doon sa plataforma ng gobyernong naisip namin gawin. Okay. With your brother po, no, as your tandem, sigurado may mga pagkakataon na may mga taong mag-iisip na parang si Mayor Dan Ginto din naman ang nakaluklok kapag pareho po kayong nanalo, no? Kung sakali man pong maka-encounter kayo ng the same question, paano huli nyo ito sasagutin, Sir Homer? Yes, Jen. Maraming nagsasabi niya, baka araw pagka panalo ko, si Mayor Dan na ang uupo. No? Jen, pinasok ko na rin ito. No? Pinasok ko na, alam ko, private individual ako. Pero pagpasok sa politika, iba na. No? Malaking pagka-diferensya nang galing ka sa private, pupunta ka sa gobyerno. No? Ikaw na ang topic of the town pagka ganon. Ako, kung sakali papalarin ako, pangangatawan ko na, bibigyan ko na ng oras yung bayan namin. Total, hindi naman siguro mahirap sa akin kung sakali na sa maiksing panahon lang naman ang ilalagi ko
wala akong ambisyong tumagal, no? Gusto ko lang mailagay sa tamang direksyon yung mga hindi pa yung mga ginawa ni Mayor Dan na siguro kulang sa pondo kaya hindi natapos, no? Kung sakali maalal nga ako, no? Ang una kong gagawin muna, Jen, iaayos ko muna siguro yung sa DILG, ano? Sa DILG, saka yung sa health namin, sa health center namin, bala kong iaayos. No? Kasi sa nang daang pandemic o nung hindi pa pandemic, ang budget ng Masantol sa health ay 300,000 lang daw, no? Nakulang ayon sa mga nakakausap ko. Yun ang sisikapin ko para kung paano mapalaki, no? Para yung tao namin hindi na tumatakbo sa San Fernando o sa ibang ospital, no? Mag-aalat siguro ako kung ng pondo ng munisipyo o kung saan man manggagaling yung ibang pondo para sa DSWD. Sa akin, number 1 priority ko muna ngayon ang DSWD kasi etong nagdaang pandemic, nakita naman natin, kawawa tayo lahat. No? Hindi lang ako, hindi lang kayo, ang buong Pilipinas, ang buong mundo ay kawawa. Lalo na ang bayan ng Masantol ay napakaliit ng pondo. Hindi na maintindihan ng tao kung saan sila pipila. So kung ako ma-elect, yun ang unang-unang i-address ko kung paano ko maayos ang problemang yon. Alright. Nabanggit niyo ho kanina na gusto ho ninyong one of the reason, no, kung bakit po kayo humabol is to continue yung pong mga programa na nais mo ng sanang gawin ng inyong kapatid, ano? Pero Yes. ang 3 termino lamang po ang allowed, ano? Under the law, no? Ano ba po yung mga proyekto na nais pong ipagpatuloy po ninyo kung kayo po ang magiging mayor ng Masantol? Kagaya ng nabanggit ko, no, Jen, no? Uunahin ko muna yung sa health ng tao, no? Yung sa DSWD na feeling ko naman maya-address ko kagad within 3 months, no? Within 3 months ma-address ko yung problema. Kasi pwede kaming maghanap ng pondo, maging private o maging gobyerno para madagdagan lang yung pondo ng munisipyo para sa DSWD. Pero una lang yon, unang intensyon kong gawin. Pero ang pinaka main problem ng Masantol, then siguro nakikita nyo naman pag bumabaha, no? Hindi nga bumabagyo, lubog lahat ang karsada. No? Lubog ang Makabebe, lubog ang Masantol. So, ang balak namin, makagawa kami ng isang dike, no? Dike, no, magmula sa portion ng Apalit papunta sa baryo ng Swa, sa dulo, no? Para yung tubig na nanggagaling sa San Fernando, sa Arayat, hindi na tumuloy pa dun sa amin, no? Isa yon sa gustong-gusto kong gawin. Kung sakasakaling akong maalal, yun ang unang-una kong uunahin, no? Pangalawa, hindi lang ganon, makagawa man kami ng dike, kailangan ko pa rin isit pa yung tabi ng ilog. No? So medyo malaking problema lalo-lalo na sa pondo. No? Sana itong mga kaibigan nating mga senador pang nakaupo, no? Na makahingi ako ng tulong sa kanila. Pero may mga nakausap na rin ako na susuporta sila doon sa programang gusto naming gawin. Alright. Pangalawa, pangatlo,
gusto sana namin, may binibili kami ng lupa ngayon sa bayan ng Kaingin, na 14 hectares sa tayong lupa. Balak ko dyan na tayuan ng housing project. Housing project kagaya ng unang ginawa ko sa Masantol para yung mga tao doon sa Masantol mabigyan pa ng pagkakataon na magkaroon ng bahay. Ang kalahati nun, gagawin kong pag-ibig housing para yung mga tao sa Masantol na umaalis na kasi puro lubog, no? Magmula pagka June, wala na, kawawa na kami, nakalubog kami lahat. Lahat ng ginawang infrastructure ni Mayor Dan, ako iniisip ko within 3 years lubog na naman pag hindi namin nasolusyonin talaga yung talagang pinaka-problema. No? Ang ginagawa ni Mayor Dan, nag-upgrade lang, pero after 1 year, after 2 years, then aabutin na ng tubig. So, kung makakahingi ako ng budget, no? Kung makakahingi ako ng budget, maliban sa digging yon, yung mga tabi ng ilog, isisit pile namin siguro na hoping na magagawa ko, no? Magagawa ko sa tulong ng mga kaibigan natin, ni Congresswoman, ang suporta ni Governor, na yun lang ang kailangan para matulungan nila ako, at sa panig ko naman gagawa ako ng paraan kung paano ako magkakaroon ng sariling pondo para sa bayan ng Masantol para ma-achieve natin ang kailangan nating magawa sa madaling panahon. Balikan ko ulit dyan yung sinasabi ko sa yung housing project. Doon sa housing project, magdo-donate ako ng 1 hektarya, no? 1 hektarya at gagawin naming ospital. Para kung sakasakali bumalik sa atin uli ang pandemic, ang tao sa bayan ng Masantol, at least bago kung talagang hindi pa siya malala, pwede naming doon lang sa ospital namin gagawin. Malaki-laki rin ito, 1 hektarya, and then siguro gagawa na rin ako ng isolation room, no? Balak ko gagawa ko ng 6, ang capacity nito 4, no? Marami rin naman dyan na baka tanungin mo, paano namin i-operate yung ospital, no? Yes. Ako Jen, tagal na rin ako sa trabaho, willing naman akong tumulong. Inuulit-ulit ko na kung ako pag natapos namin ang ospital, magdo-donate kaagad ako ng 3 X-ray machine, 3 dialysis machine, yung ibang mga gamit na kailangan para sa ospital, no? Yes. Siguro makakahingi naman ako dyan ng tulong. Kung hindi ko kaya sa sarili ko, makakahingi pa ako ng tulong sa mga kaibigan namin, sa mga kababayan namin na mga nasa ibang bansa. No? Ang importante sa akin dyan, importante sa lahat, yung pinagkakatiwalaan ka ng tao. No? Madali ang donasyon, madali. Kasi nakita ko nung nakaraang pandemic, si Mayor Dan, kami ata isa sa bayan ng Pampanga, na yung building namin bago ka pumasok ng Masantol, araw-araw puno ng relief yan. So yung relief namin continuous nung kalamidad, no? Siyempre pagdating ng tagulan, no? Yung mga tao namin naman sa bayan ng Masantol, sanay na sila sa tubig. Although sanay sila sa tubig, kailangan pa rin natin silang tulungan, no? Doon sa iniisip ko na reclamation ko, siguro magkakaroon din ako ng parang isang building o kaya yung eskwela ang itatayo ko na pwede naming gamitin parang evacuation center during kalamidad, no? Yung calamiting dumarating sa bayan natin. Sir Homer, no, ito po na nabanggit po ng ating bisita, no, ilan sa kanyang
plataforma. Of course, yung health, no, yung Pungdike, problema sa baha dyan sa Masantol, at ito pong community hospital, ano, at sinasabi ho ninyo isang termino lamang ang sana gusto ninyo, no, pero I think kukulangin po ang isang termino sa dami po ng mga proyekto na nais nyo sanang gawin. Anyway, bilang panghuli na lamang po, mabilis na mensahe po, bakit po kayo dapat ikonsidera na inyong mga kababayan sa Masantol? Go ahead po, sir. Okay. Hindi ko naman pinipilit, no, sa mga kababayan ko sa Masantol. Hindi ako nagpupumilit na iboto niyo ako. Ano? Ako ay umihingi ng inyong tulong. Kung sakasakali pwede niyo akong pagkatiwalaan, gagawin ko naman lahat ang aking magagawa, no, para mayayos ko sa malalong madaling panahon ang problema. Nabanggit mo, Jen, na maiksi ang panahon, no? Maiksi ang panahon ko. Pero kung naipunda, kumbaga sa bahay, naipundar ko na, nandyan ang pundasyon, nandyan ang poste, kung sino man ang papalit sa susunod dyan, madali nang gawin. No? Yes. Hindi na mahirap basta nakapundasyon na ang bahay. Parang gano'n ang tingin ko sa bayan namin, parang gano'n ang kailangan. No? Ang kailangan malasakit dyan, nasa puso, nasa isip, kung paano mo gagawin. Kagaya ng ginawa ko, ulitin ko, Jen, nagkaroon kami ng resettlement project. Komo yun ang pangarap namin. Pangarap ko talaga na makagawa ng pabahay para sa mga tao sa Masantol. Pinilit kong gawin, Jen, pinilit kong gawin yung pabahay na yan sa loob ng 3 taon. No? 3 taon walang tigil kasi nag-reclaim ako ng 6 meters. Alright. No? Alright. Yes. Okay. Opo. Maraming salamat po sa inyong panahon, Sir Homer, at good luck po sa inyong kandidatura. Malapit na po ang inyong ang start ng pangangampanya sa local level. Ano. So good luck po sa inyo at mag-iingat po kayo. Thank you, Jen. Kanahiyon, Thank you. Homer Ginto, mayoral candidate sa Masantol, Pampanga. Sa pagbabalik ng CLTV News. 141 Pilipinong nasa Ukraine pa rin. Ayon sa DFA, manatiling nakatutok at magbabalik ng CLTV News. Nagbabalik ang CLTV News. Naglabas na ng update ang Department of Foreign Affairs sa kalagayan ng ating higit 100 kababayan na hanggang sa ngayon ay nasa Ukraine pa rin. Samantala, dumarami na ang mga bansa na nagpapadala ng tulong at suporta sa Ukraine na nasa gitna po ng gyera sa Russia. I-report si Jenna Lumbang, Parunga. Mayroon pa rin mga Pilipino sa bansang Ukraine ang nagdadalawang isip pa rin na umuwi ng Pilipinas. Nasa 141 pa umano ang mga ito ayon sa datos ng Department of Foreign Affairs. 45 ang nasa capital, 55 ang malapit sa Hungarian border at 41 ang nakakalat sa iba't ibang panig ng Ukraine. Mayroon namang 87 na mga seafarer ang sakay ng barkong nakadaong sa nasabing bansa. Ilang mga Pilipino ang ayaw manong iwan ng kanilang Ukrainian family at ang iba ay nananatili sa kanilang mga employer. Imo-monitor na lamang daw ang mga ito kung sakaling mapagdesisyon ng umuwi ng Pilipinas. Simula ng lusubin ng Russia ang Ukraine ay may 40 Pilipino na ang nakalabas ng Polish border na nagtungo ng Moldova, Austria at Romania. As of March 2, 19 naman ang mga Pilipinong napauwi na sa bansa. Kaugnay pa rin ang nasabing balita sa Ukraine, nagsimula na ang pagpapadala ng humanitarian at military aid sa Ukraine mula sa iba't ibang mga bansa. Kabilang dito ang United States, Canada at 20 European countries. Ayon sa European Union, sa kasaysayan, ito ang unang pagkakataon na gagastusan ng samahan ang pagbili at delivery ng mga armas sa Ukraine na nagkakahalaga ng 450 million euros. Kabilang naman sa mga bansa sa Europa na nagpadala na ng tulong ay ang Sweden, Germany, Norway, Denmark, Finland, France, Britain, Belgium, Netherlands, Czech Republic, Croatia, Portugal, Greece, Romania, Spain, Israel, Ireland, Turkey at Austria.
Samantala nitong Lunes, February 28, ang Pilipinas ay bumoto ng yes sa isinagawang United Nations General Assembly Resolution na nagkokondena sa ginawang paglusob ng Russia sa Ukraine. Jenna Lumbang Parungaw, CLTV News. Narito naman po ang update tungkol sa kampanya na ilang mga kandidatong tumatakbo sa pagkapangulo ng bansa. Inilunsad na ang Himagsikang Rosas, isang kilusang sumusuporta para sa kandidatura ni Vice President Leni Robredo sa pagkapangulo ng bansa. Isang Himagsikang Rosas ang pinangunahan ng 160 mga artist, educators, writers, historian, at cultural workers ng bansa. Sa inilabas nilang official statement, nakasandig umano ang Himagsikang Rosas sa paniwalang ang mga Pilipino ay may sariling bait, malikhain, makatarungan at marangal. Kabilang sa mga nanguna sa Himagsikang Rosas ang 5 national artists, filmmakers, producers, historian at mga artista. Sa unang pagkakataon naman sa kasaysayan ng University of Santo Tomas, tumindigan nasa 400 ang mga faculty member upang i-endorso sa pagkapresidente si VP Leni Robredo. Nanguna naman si Presidential Aspirant Ferdinand Marcos Jr. sa isinagawang survey ng Octa Research Group. Isinagawa ang survey simula February 12 to 17 kung saan 1,200 ang tinanong kung sino ang iboboto nilang Pangulo. 55% sa mga ito ang pumili kay Marcos, 15% kay Vice President Leni Robredo, 11% kay Mayor Isko Moreno, 10% si Senator Manny Pacquiao, at 3% si Senator Ping Lacson. Number 1 naman sa mga Vice Presidential aspirants si Mayor Sara Duterte Carpio at si Congresswoman Lauren Legarda sa mga senatorial balls. Ngayong Miyerkules, March 2 naman ang sagawa ng motorcade si Presidential Candidate Mayor Isko Moreno sa lalawigan ng Bataan kasama ang kanyang katandem na si Dr. Willie Ong. Ginunita ni Moreno na sa Plaridel Bataan umano siya nakipagsipok ng palay at namulot ng graba upang kumita. Bahagi ito ng 2-day leg campaign ng Moreno Ong team sa Bataan at Pampanga. Inanunsyo ni Senator Ping Lacson ang kanyang planong magbigay ng pabuya o reward sa sino mang makakapag-report o makakahuli ng corrupt officials kapag siya naluklok na Pangulo ng bansa. Sa dialogong isinagawa ni Lacson sa mga tricycle drivers and operators sa Quezon, sinabi nito na gagamitin niya ang mga TODA members sa paghuli ng mga corrupt officials gamit ang marked money. Isa itong estratehiya ng kapulisan sa kanilang mga buy-bust operation. Ang pabuya ay depende sa mahuhuli. Kung Department Secretary umano ang matitiklo ay baka daang libo ang kanyang ibigay na pabuya. Sa kampo naman ni Senator Manny Pacquiao, reward system din ang gusto niya ipairal kung siya ay mananalong presidente ng bansa. Kailangan umano magbigay ng pabuya sa sino mang instrumento sa pagbuwag sa mga big-time drug syndicate. Hindi umano sapat na punteriyahin ng small-time drug suspects na nagagamit tama ng drug lords dahil sa kahirapan. Sa halip ay patayin ang hanap buhay ang magiging alternatibong solusyon umano ni Pacquiao upang mabawasan ang mga street-level distributor ng bawal na gamot. Kasama si Jenna Lumbang Parungaw, JM De Jesus, CLTV News. Alamin naman natin ang magiging lagay ng panahon mula kay Ginong Manny Esguerra, ang Chief Weather Forecaster ng Pag-asa Clark. Narito po magiging taya ng panahon sa susunod na 24 oras. Easterlies po nakakaapekto ngayon sa silangang bahagi ng buong bansa. Bahagya pong nawawala yung hanging amihan, pero meron po siya sa bandang norte. Medyo mahina nga lamang po. Pero babalik pa rin po siya, kaya lang po ay hindi na po siya kasing lakas ng dati. So sa ngayon po, ang Eastern Visayas at Caraga, magiging maula po ang papawiri na may inaasahang mga kalat-kalat ng mga pagulan, pagkidlat at pagkulog dulot po ng easterlies. Samantala po ang Metro Manila at nalalabing bahagi pa ng bansa, bahagyang magiging maulap hanggang sa komisyon ay magiging maulap ang papawirin. Meron lamang po tayo inaasahang isolated rain showers at thunderstorm. Ito po ay dulot din ng easterlies at ng localized thunderstorm. So sa ngayon po ay inaasahan po na babalik pa naman yung hanging amihan. Pero sabi ko nga po, hindi naman siya ganong kalakasan na at unti-unti po ay nasa transition period na po tayo. Ilang araw na lang po siguro ay ite-terminate na natin itong hanging amihan at papalit na po itong mainit na easterlies. So lagi pong pinag-iingatan lahat. At
yan ang mga balitang nakalap ng CLTV News. Kasama po ang buong pwersa ng CLTV News and Current Affairs. Ako po si Jennifer Salenga. Maraming salamat.